Iya, makarego. Kailan ko sa kanan ni Ano yun, ah?
Tuman ako. Ina. Ina. Yan, doon na. Huwag ka na. Hindi na. Ulit na lang sa kanya. Kasunod, yun na ito na lang pinarito. Extreme. Ito ko muna digdig. Gusto ko na namin. Ito! Ay, yung dami siya. Ah, Yung bantay dito. Parang kapawan lumanay mo. Kabantay, hindi mo yan dyan. Paano nga niyan makabantay? Makarigos pala. Makarigusan mo na bago ano. Makarigos pala. Yung tag na pang may 60 man, na ito. Ah! Ano? Ano? Hero Kings. New Heroes. Parang di ba yung grade? Yung super dark grade. Diba ano na ito? Yun, ano na ito yun. Yung sa ito. Oh. Yan sa nene. Ayaw. Dive to siya. Ah, Ah! magpapatalo. Ang ilang mo? Sige, tinatapon mo sana. Parang taga na layo. Six pan ka rin din. Six pan daw. Pero dito man madadaog dito po sa ka. Yaman believe in yourself. Walang bilipin niyo sa ang ilang mo. Go. Go. Yaman Mas di ka magpagtagarami siya pag umarap ka sa pagmarap sa bahay. Ato mo sa ano, mawala. Okay, to, sumatago sa pagka. Tapos live sila naman. Tangan-nangan na ako para marita vampire sa nasuinan ko. Para live still. Tapos na naman. Ako na naman. Ah! Takbo. Takbo dito. Ah! Tara. Oops, takbo. Takbo. Teka, maganda siya. Teka, maganda. Ngarap kita na ano sa espada niya. 16 na ako. At para yun pa siya. Takbo! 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 Ano? Ako pala yun. Ulo, luwag ako. Ate Dabe.
Nalilibin mo na. Pero midnight. Sa 3. Nalilibin mo na. Kukuha ko dyan Gilgamesh, tapos tapos sunod ko, sunod kong kukuha sa ano. So, tapos ito, tabangan mo ako, Gilgamesh kita. Tapos kung nakakuha mo ba sa kay papatamos ako. Nakakuha mo na sa gin mo, tatabangan na sa gin mo. Kukuha ko, may duwa akong kukuhaon. Minute ko pa ako muna Gilgamesh para mag tower. Tower grind. Yung ayaan. Lahat dyan kasali ka mag-leave. Magaling ka lang dyan, mag-firm ka muna. Ay mga warakan. Mabalik din sa amin. Magaling ka lang dyan. Kaya mapasir. Bukod ako. Bukod ako. Ikaw, no? Bukod ako. Tumak ka mo? Na ano, sipon mo. Araw na kayo. Hindi na. Ano mabas yung sa'yo mo? Parang pera-pera yan. Kana, hindi rin ngayon pag-walk pa. Meron ako na kapag mo ba ito. Dahil ako na nakapagpahinga ngayon na nagkakamala na ito. Pamilya ko. Hindi ba nag-release? Hindi, kasabi ko ba ako na kasi mag-green din pa sana ako. Next year? Oo, sunod pa siya. Hindi pa sa baga ko. Paano? Nalagay ko na sa masyadong hindi na ako. Ay, sabi ng mga Christian. Pag-ikas siya. Agree to sa mga Christian next year. Sige, baga sabi mo. Wala. Wala. Hindi, ito pa rin. Di ba, maayos eh. Excited si mama. Diyan si mama. Bigyan mo na lang ulit. Binom ko. Basta vaccine mo nga ka na. Pero minsan, warap na siya indo. Yung piday niya, mahal ka na. Kung nga niyo, dahil nga kasabi ko yun. Let me. Kati, kalo hindi mo. Kasod na yun. Ayaw na. Dapat ba ito na? Pero pwede. 24.
Spawn mo sa leg mo. Hindi, ma. Kaya kami sa ako. Sabi, lumalis pa. Naka-auto-spawn ito. Baka naka-auto-spawn ito, tema. Ma-spawn ako dito. Wala kang broken sword. Ito. Pera. Pera broken sword mo. Buwan ang broken sword. 22. Buwan na. Okay, si Samu. Sabi si reduction. Yes. Yes. Ako dyan nasa natin ito, critical defense na ito. Resistance ako. Kaya pag-click niya na tulong S, itong kulay na tulong S baga. Yan, tapos yan na SS. Tapos yan na S. Yan. Tapos, nag-fire mo kayo sa cellphone. Meron blog na kayo. Kami sa nito, mas kaya na today. Ayun, pag-out. $6 million na buhay ko. Ito ko 6 million. Ito ko 6 million. Yeah. Ito ko 6 million. Artifacts. Artifact. Oh. Delete lang to. Kasi naman sa itong Gilgamesh. Hindi nga niyo, kayang-kayang ganda naman. Dati, kaganda na ako kayo ni. Kuya, sarap ng kukang kupay ni Corrupted Knight. Ayan na. Wala. Ano ito? Tawin na sa kusano mo. So, broken sword. Hindi shitty ka. Wala, nakul lang bro. Dinayin ko na yun. Kaya naman pala nagkikibong yelo. Ano kung makagay mo rin? Ginamit ito Ano din. yun yung pang... Dati na ako dyan. Ako. Sabi sa inyo. Siya, no? Guys, Ito ko sisisi na. Yung logo na ko. Konti. Sige. Pre. Ulul! Ulul ko rin, boy. Diraro mo lang ako books. Yun na. Ganda nila, no? Ganda nila. Ayan, no? 10%. Magpa 10% ka. Sabon. Bumat. Okay, kami. Ayun, hindi ko din. Kolol. Puro mo ate. Yun na. Gamit ko pang ko. Wala nga manito na kan. 35 na yung observation natin ko.
Decent short. Ipong ito. Nakaka, Iyo. ano, XP. ha? Gems. XP. Gems. Those coins. Ayun ka. Drops niya ako. Ay. At na, ilalay ko ako kayo ni. Parang may puzzle minsan na palaban. Ibila no? Kaya man, libre lang. Ano yung ginot palit? Libre. Ako! Dali yun. Ay, madali Alam mo ko sa na may tulos ako. Pangit ang palakawa. Kusugo naman niya ako. Para matulog na daw ko sa mga tumawag. Ginot pa rin Alam mo, yung mabagsak yan, ayan o, taklaon. Napaw ka ng fruit ko. Di man, sa fraud, dapat man talaga bigyan fraud. Wow mo yung gamit ni ano, ni Kay na espada Kaya, sa ano, Shibuya. buka no? Hindi, mag-give back. Barato man sana. Yung ano, sword ko na kapalibig 1,000, ano, 40,000. Yatare, ay ito po. Diretso ka, what? Hindi ko na yung gamit yung indicator ko. May throne ring indicator ako. Mabawasin lang na. Napanganin naman ako, madyan ako. Hindi ko pa maliging damage. Ano itong papakay? Ano boy, kung saan gatos. So, 6, ano na ako? 6 million. Pera, Pero mas makusog yun yung shadow. Pero kung damage ang ano, kung ano, kung throw agent na ano na, ako nag-gym na throw agent ba, di ka pinakamakusog. Pandawa, ano, kapag ito atomic, pantoloso, kukuha mo yung sword. Hindi ko na naman kung Sej, paano nga. may ano ka ba? Race reroll? Race, Oh. tatlong po. Ano mo kayo na race? Epo, kaya ang ano sinigami. Epo, nakakuha. Sinigang? Saan ako igwa? Ano, 169. 69 kita. Badi. Oh, ala. Pati mura ba nakarapon ko. Magkano ba kalinto kung espada nga? Aray, inis ako. Barato. Hindi, gym. Barato, gusto na. Magkano? Masama. Trade na change. Aray, tritong ko. So race. Tatawag na. Bumawas ka naman. Magkano siya? Hirap ba? Yaman mo gano'n 100k? Jim? Ha? Yaman mo gano'n 100k? So 100. K. 100k. Para joke 10,000 K. 1,000 K. So ayaw. Nasa 10K. Ewan pa. Ako ba ano? Lumamig, tapos mo ganito na video. Kukuha ko yan, no? Mahal ka mo agad. Yan, easy. Duwan, hindi kin certain thing na dati sila kukuha ka. Hindi yung kasi yung sa inyo kukuha ko yan. Kunin ko. Yung ganyan yung man, nag-sort na iba ka. Kukuha ka. Ito yung kinut kong ginamit pang Kaya sa 10,000. pagdaan. Ha? Yung katita. Nakay. Di pa. Level 10,000 ito. Yan, naka-ano sa nakabuhat ng level 10,000. Yan sa kanya, te. Ito kayo magpanao. Anak ko ako sa store. Drone. Sa drone. Kukuha na. Kaya ano sila. Partida.
unbelievable. Gulo ko na nga padami siya, no? Isa, Sage. 34 tulos. yung pamapi pa ako. Siyempre, nakala ko, ano nga nagamit ko. Dahil nga siyang bawas ko. Marampasan ng ano ko, ang life skill ko. Yan na. Nag-million na damage ko. Yan na. Uy, kuha ka nakakuha ka. Sa golden essence sa ito, Asian shard. Ace and Shard. Asian. Ancient. Asian. Ancient Shard. Bawasin na ako. Sige. Isang counter manipulator ko. Mas pakong ka doon eh. At ako ito. Ay. Sa mga nagtaram na Chinese. Oo. Japanese ba? Japanese. So niyo. Bawasin na ito sa mga lugadang ko. Para lukulukok na kami ang pupunta ka. Balik pera na sa nano. Mira. May linggo na damage. Saan ka mo golden essence? Kabusihan at tapat. Lima. Kano sa Basotron? Ancient. Except lang so King of Heroes. Ay, natin ko daw kung ito ang King of Heroes. King of Heroes Armor. Ay, man, kaya pa ang dosing 12, throne, tapos na ace, Asian, tulong golden, tapos pantas. Hindi ka sa baba o nagbubukasan mo kumiligi sa baba. Ano yung mga damage? Nagilid ka ba? Ganda ba yung espada? Sa mora, ganyan, may espada. Sabihin mo parang maurag na trade. Yung mga ano? Tawan na pang-skip. Kayo, wala ko nakakumpa. Uy! Parang rin kasi hindi. Di ba ka? Parang mati ka. Loko ka ka eh. Ubo. Sige. Di ba mo na eh? May target kami. May target ka. Eh, good to Boulevard, no? Pwede sa Waan Beach. Review na po ka. Muli ka bonti ko, 600. Ito, 200. Mas libre ka lang. Yun na. First 13,000. Tiniba mo kasi ni Trade. Ano kay Juan? Bruta. Ganda na ako. Pag-spin. Ito ako. Trade Guerrero. Race. Kay Juan. Spin ano yun, say? Ano yan?
Yung race, reroll. Sage, Na mga panik yan. ikaw kasi, Maganda na akong duwa. ikaw ang ano, J tablet. Tablet. J, tablet. Tulog. Si, Pero kay pan mo. What ang gusto ko? ano, Para paano ang gusto ko? Napa ka? iyo, Ano? pero, Dahil mapakalit pala. Sa sa ano, Shibuya. Kulang pa. Sa Shibuya. Shibuya. Sa ano ka muna? Silog ka muna. Silog ka. Tapos magbibigaw. Okay. Otoriro ka. Ida okay. Tapos, Ano yun? Ito reroll sa yun eh. sa sarilo lang. James Anden, magbigay mo naman. Istas ko. Ano yung may ano? Balik gamit yung balik yun. Kunin ko naman. Pero kalaban yun. Kalaban yun. Sige. Hindi. One Itong bawal yung trade to. 182 yun. Yung marunong grinding deck. Diyan ka. Sa tinuro ko sa'yo mo sa may mga kailan ka. Yung ikot mo yun. Tutumikir daw ako. Ano naman ang hayop nito? Ulo ka sa akin. Putong case kasi yun ito sa sino mo kong case? Buksan mo ito. You know? Putan din na. Equate. Aki color roll. Ano yung gamitin mo na race hero? Anong race? Sage, ang kipon mo, servant race. Ah, Servant race ang kipon mo. Human. Servan. Parsay. Na, rocket source ang ginawa sa Ano yun? 100 ko rocket source, 5 golden essence. Ano titigan Ako, ng roll? Ay ano? Titigan ko. Ako ano yan? Baby loan. So Ano, ano, ay? ano, if ang ano? Ah, So if ito kang ano? extra jump. Kaya pa ang Golden King title. Human race. Kaya po ako, di ba yung gray? Ayun mo Baby loan ito, if ito kaya pa mo muna po sa ano? Ano yung year race? Yun ano? Ano mo sa kaya? Kagano mo, 40. Patama. Ma-auto na. Panagpundo, ibig sabihin ka, mauna ka na kuha mo. Alam mo ka na ng pero ng pundo. Parang vampire. Yun ang mo. Mag-damage ka na kayip ka dahil padula mo. Uy, ano baga kung may kipo?
Angat. Sa may sungay ako, tapos marami pa rin ako. Yun, yung damage ko. Sama. Doon ako i-charge. Ina. Ano yung nagpasa sa 1,000? Dali. Dali naman yan. Hindi siya mag-matig ha. Gusto na ako oh, pwede na, milyon ang pera ko. Wait, diyan darang ito. Daray na ako. Entra na DJ ko. Tibay mo naman. Entra na DJ. Boss, ano ba nga na ini? Ay, pero nito lang mga. O, yun na si Shibuya. Say nito. Kiri, diretso ka ba? Pero, Ano ka, kuya? Ikaw ka na siya. yun na. Inventory mo, sort. Yun na. X yan ang oral. Kuya, yung may buo? Talaga dyan. Sabay reset. So, parang natin happen. Wala ko. Ano niya, may kulay game. Ay, man, may kulay. Ayip ka. Tatagos tayong dalawa. Oh, ba dyan? Lahat din ako mauto-say. Ano na ito? Settings. Ginawag ka pa ni Jay. Ito na kami crowd na yun. Sabi nindo, ano, 14K. Ano rin? Ito, Ano yung ako na minit pag ito? aling million tapos naging K, nagpas 600K ito, ayop na nga. Bawas na Jay. Last na Teka mo ka dyan ako. Sige na. Boss Island. Boss Thailand. Doon ka sa portal. Boss Island. Mag-level mo na ako. Tumiti ka na. Tama ko sa boy. Kini. 900 pag 900. Tumiti ka na nga eh. Lahat, Ganda na lamang. like, Kaya maluya ang net damage mo nga ito. Kaya nalama. Boss Island. hindi. Yan, sige. Tumiti ka sa ko. Pagkirati ka sa iya. Ano? Ang dami. Tayo. Sino daw dun? Magaling na sinawit. Magaling. Iyak ang dami. 0.01. Mga ang dami shit kaya ni ano, mga nasa 0.00001. Connect yan, Jay. Ay, duman ako. Bye-bye. Sino yan? Desert. King Heroes Armor. F1 mo. Nakakakang Heroes Armor. Yun sa F1 mo. Ano din yung parang din Murago. Dahil. Murago ng ano, tigta tao. Yan ang Tangurag. kaya mas naragang ko yung pagdilingan mo. Pakaya na ako, Jay. Munis ako. Ano mas magayon na din? Munis ako. Okay. Yung sana. Paano magkakit? Hindi ka pa man sa dad mga daw kami. Kasi mo Jake, parang magkakaki. Ano, trade kayo. Ano? Trade. Sa race, tapos tapos ako sa nakuha mo. Pati si Tron. Search mo na sana. Search mo na sana. Yun na. Yun sa sana ko. Gumating, Maluwang. Parang sa sana ko ako.
Masasabi ko na Lahat ako. nila nga daw ba kami nakaka din na ibang Ano? lahat nila daw. Message ko. Nakaano baga ka ano? 2 times lang. Ah, ano 2 times lang? Sorry. Ano boss? Sorry. Matagdag. Patay ko yung sanay. Dito, dito. So, tapos dito din. Ina ako. Yan, hindi. Ano yung kalabanon ko? Dahil ka lang, wala ka tikot sa mga mo. Ano na sa ano sa slime ay lang. Ano itong ganyo? Puta ka. Oh, ganun lang. Ano ba? Gisi? Say office. So, ano na ako? Ano ba yan? Sa, ano, dessert. Puta ka nga, yun ka. Google din ako. So, start 1K. Sorry. Puta 1K. Sword. Mura ka sunboard stage. Puta ka. Sunburn. Oh, Hindi ka tulan. sunboard. Sunboard. Hindi ka tulan. No. Ay, tayo. Ay, buti gagamit ko. Tapos, minataw may tikat. Iyan mo, i-upload ka. I-store mo. Tikit. Balik ka na sa Ako ka lang. James ako na nakway. Lowers. Ako ng game. Gamit. Hindi mo naman ako quick. Mas yun eh, nagagamit pa ang dito na. Ay, di man. Di ako magtitigang. Sa Ghost Island. Di man makano. Madrap ko mo sa nini. You know, Iba, bro. dessert. Pero doon yun ang box. Pero Pero mag- Pero, Hindi mo. Ang may tapsa. Oh. Change, paano madrap? Pilit na ano Ay, ko. box piece pala. Oh, yeah. Sana? Oo. Ulit. Tungkol. Quick. Go. Boom. May bus ticket ka, no? Jeff? Yip ka. May bus ticket ka? Ha? May bus ticket. Gusto ko yung Si State. Si Sir ni Aul. Bako, ticket. Ay, ticket. Ito, nakataning na. Hindi. Cinta. Hindi mo jim mo. Saka, Ito ang 500. akin ko yung reroll din. Baka ano kaki. Kaki. Kayo nga. Haki. Ano magka-haki? Ayop ka. Pero madala, yung siya naman. Wala pa akong giray. Tinaga kung zombie. Pinata pa mo palipid game. Salo. Putak din ko nagagadan. May skill mo ko bago ko mag-skill.
Papundo ka. Ay, papundo ka. Papundo ka muna. Tingnan mo pinto ta. Yan, nayip ka magalit na ito. Anong vampire race? Ang vampire race ay isang vampire. Korag? Iyo. Nag-live stream. Oo. Ano, hindi pa noon? Nag-aji mo. Aji mo ko sa inyo. Wala na yung bilhin ni Balat Tigday. Sila ba lang? Jim daw yung mga cheese mo, Jim. Sila ba lang? GG. Max. Ikaw na cheese mo. 13,000 ang max 50. Tawag ka ba? Kasi saan? Wala na nare-rolling ko pag ako. Patlo na nga yun. Wala nare-rollan yun eh. Kla. Diwa ka? Ano ka mo? Sa. Siyem, mara ka plan, ano? Ay, para na kasi. Ano yun? Plan, re-rollan ito. Ilang gusto. Marot. Tawag ka ng tayo. Isang X na yun. Ay, ano? Ay. Nilalangoy yun na isda. Uy, overtake. Yun. Mimitik ko na ako. Umiwang ka mo si Magana. Balan na, Jim. Hindi ka na, Jim. Uy, nagpasabong ko yun ah. Wala kang biyakan na, Jim. Dahil kita. Si Kuya. Magpibidyo ka na. Ha? Tubig, sa ribon, pagki, willing mo sa kayo. Yung buwan. Yung chips, when you say your mato, what if you say your? Ay, ka. Tapos, dalhin mo muna sa taas, sa taas. Kasupot na. Ay, rayon ako, duman ako, bye-bye. Yan. Mira. Sabat na. Sabat ka. Nani ka. Ha? Hindi ka manahit ka nakapibiging ko ba? Nani ka. Nani ka. Nani ka. Nakas
lasing ka. Niyok. Ulit ko yun. Panit ko nga yun, mga boss ni Kudiyo. Okay. Boss yan. Boss yan. Ano, sport din. So, crystal. Mga ilan na ako. Kulong-kulong ka dyan. Hindi na kayo po ang ito. Rocket sword. Sunboard. Nagdala 20% ako. sword. 20% sword damage, 18% max HP, 3% life steal, 10% damage. Hindi, sana raise mo. reduction, 17% Jay, raise mo. Race ko. Kitson, Limayatan, Servan. Sirban! Okay, yo! Servan. Sa pagkatara mo ba sa akong iba? Servan? Ito, may go kayo ito. Paano? Magsalo kami stress. Siyo na. Ba mo ka, kabutlong ka ka. Ano yun eh? Ay, makla na rin ulit kita mo ba? Ano yun, singkan? May kan ka? Yo, drone mo! Yes! Ano mo pala naman yung daw? Sasake! Sasakit. Wala na. Sasakit. Ano mo, malaking do. Kay Ray. Ang color. Ano yun eh? Ano yun eh, Jim? Ang color, may ako mag-tracking. Tignan mo ano. Ano yun eh? Yun na to sa ngayon, John. Si Jim, ano yun eh? Yun eh. Hindi magamit. Ay, may broken sword ako. Kaya mo, te? Te, broken sword ko ako. Tsako. Ang ayaw. Ayaw ka para nakuha ko na. Ikaw dito tao na mo. Rifles kita! Ingat ka. Ajik, rifles! Ajik! Rifles! Wala lang ang buto ko. Maribal ka. Rifles kita! Magkatol, hindi maruha. Bar! Maruha ka nung. The Sage! Rifles! Ano? Parang kita. Para silver ako. Pabayaan na! Arang mo na. Good. Para sunugan. Oo ka na. Na. Sage, good ka man baga. Good. Nakapal naman akong balin na iba. Ang susita. Oo naman. Oo naman. Nakapal ka na, Jim? Isa tayo gift na. Bigyan mo isa yung gift na. Ulol! Okay na. Ayun, panay kang compare. Make gift. Para sa iyo, bro. Hindi na baka lang kapit sili. Sili. Diraw. Sili nga. Diraw pero ano mo, pingit. Okay. Nagamit ko na. Mahal akong ba din?
Sage, kamusta ka lang? Nakakuha ko sunboard. Ikaw na ko pati shirt niyo naman. Hindi ko na makipangpasok siya. Nakakuha ko sunboard. Sunboard. Makakala ka ni Game? Physical range. Hindi ko ang ano, broken sword. Ikaw. Kailangan kong trades. Kung talaga ang trades ko lang yan. Na! Diba? Open top siya to. Sim. Party. Open top siya to. Ulol, di mo ko binigyan kasugma. So, tinawag ko si kapag abot-abot ko dito. Yung kita binigyan kitang chocolate na kinamo. Hindi naman sa ano. Jumpo. Jumpo. Jumpo sa sabaw. Ay, mo sabaw. I have more difference. I have a chocolate. Hindi mo chocolate. Abo. Naman yan eh. Sige ko. Sige na nga yun ka. Magkano ka, Sage? Ay, tayo, Sage, mag-din ako. May treats ka, Sage. Pero may mag-text na nga. Nag-emojis na sa mga text ko nga ito. Ko, Ikaw, Andoy. gusto mo nga ito-text ko. Iba ako. 20. Parang kumanayip ka. Tutlunta ka. Naghanap ka nga. Tapos matagban dito. Mga dito. Suntok ko. Dito suntok ko sa'yo. Pwede na. Mati, huwag kang Ikang hayip ka nag-aagad. Tapos ikaw pang maarte. Gusto lang yan. Ang gusto ko, 3 million. Ulol. Magalit ko sa ano, mga tao na ayun ka. Last game! Nagband ka na, diba? Charot ang bahala yung class. Ang lagi, bakit ka nagpilit? Ano mo ah? Right? Mili? Kanan. Punta lang kasi. Ayusan naman draw kamot mo. Ayusin mo pala. Ang Ala na draw! Yun, right. Ang draw! Putang, dali na draw! Charot skin. Ala na draw! Slipper. Halo ka na ay. Anong magagawa mo tao pala? Para sa draw na ayo. Kita ano? Dito na nag-boycott. Nawala ka, just kidding, hindi ka nagalit. Nagalit, nagawa. Anong mawara? Yan mawara? Ulol. Talaga. Isa. Kumba. Punta lang kami. Ewan, kaya na ay. Hey! Hey! Kaya kini ha? Mas yari ako din ang club kini. Utang hype din na sa kapaw kaya. Puta ka nila dito. Bummer sa kayo. 360. Pag. Bakit hindi mo rin naaraman? Wala ka na narayip ka dyan. Bate, magkapi ka doon ka. Ano, wala na may ka dyan. Kung panghiro mo doon. Ayup ka mo. Sige. Naulul. Kulungan mo pala doon? Kissing mall. 75%. Ang dami. 75%. Israel. Kasi lahat nga, ano, broken sword. Ang broken sword mo. Sa loob, anong kuha iba ko ito ng broken sword para makagibong sa ng ano tapos. Ikaw ang broken sword. Kaya, Ay, yun kasi pag ano. Saro mga nagano yan.
Ito! Paasi. Ito nga magka! Sige, ito. Par, kangayo. Ano daw? Ah, Wala. Puta ka. Pagka nga sige. Nabuong ko sa taas, kakaya sa baba. Arta sa baba na. Yan! Mag-direct sa pinaka-baba. Ay, nagpunta na. Ispan mo sana, ispan mo sana, ispan. Nagayro ka. Sage. Dulo. Asan mo? Sila na, dyan. Ha? Ay, ka. Diretso mo. Pero ito ka na. Sila. Ha? HP. Ay! Parang si Yeah. Si Jiboy nga, 6 million. Yung ano ni... Paano Artifax kaya. Ha? Artifax. O yan. O, ay iba, mas ano sa iyo. Sage, ano ko yung Sage sa diba? Ayun mo, ayun ka. Ako no. Ilan mo nga niyo? Oh, das! Mas 200k. Karo gara kita di naban. Hindi pa patin mo man. Hindi na po sa iso. Dapat, Oo. paano pala, mapasero, mapaprint, mapaprint, mapaprint tabi, May ano pa ba sila? zero, mapaprint, tapos din eh, mapaprint. Yan zero, kasi mapaprint. Ano yun? Kamaling da, ang broken sword. Ano yun? Likod? Pati likod? Pagtubak? Pati likod? Oo. Patro? Ay, ito ko 25. Sarap man sana. 25 lang sa kuya. Ikaw mo na. Wala man sa kuya ko kay Dre. Yan o, madali ba silang brand? Laksa naman. Hindi ako sa yung sa, asib mo sa yung papataw mo. Ay, may sniper ka pala dito. Sinigburas Ikaw sa laban. Yun, yung sniper. Ayun na. Yo, di ko. Ba mo ng gallery. Pero pag minakuha ka ba dyan, bro, ano? Ano suwayo? Sa sigil. Hindi na ko sa sigilari. Ito na. Ayan o, sigil na sigil. Gilid ka mo. Yan. Lahat, dali si Kuha papapataw. tapos ako. Sarap ako. Tipon. Sage, tabo na ako. Pero kung mapakusog ang damage ko. Pero mo paprint yan. Kaya pa mo. Ano yung gano'n? Mga picture. Likod. Ikaw ako 7. Sino na? Rolly wala. 7, pibili daw. Rolly wala. Pag tumawag ka sa ano, Bakit mo lang, Jeep? Ay, Ano yan? Kada sarong picture? Sarong kupon ba? maski saraway-saway na. Kunti ko dahil.
Kirang pidato. Ano nga lang, side? Ma-edit pa kaya ka? Side. Tapos kung in-edit mo na, inalag mo na sa TikTok. Ay, namari ko lang hindi ko ilan kasi. Ano yung pakasid mo sa ko, ipipalit ko na. Miss mo ko, susundan. Sa room picture to sa room ko ano, magara. Aji, ang sarong, kada sarong Side, pupunta. side. Hindi magpaganda ka, Grace. Yan ang muna, ayusin mo na. Ikag mo sa kanya. Sakan ba, madali yan ha? Edit. Okay, pa-edit mo sa tao. Di ba ba? Kita doon si inyo, sabihin mo, isa lalak-salak ito yung picture ay di ba? Ay sakan ba? Sa sarong, ano, Sid mo yun yung mga picture. mga 8 pidato. Bako na yan, di ba? Ito sa kayo. Side, side ako, side. Yun. Ano sabihin yun? Yo, ako daw. Okay ka na sa dito. Uy, dali ka na. Ikaw na kami, Roblox. Please. Video, hindi ako. Saro-saron mo na kung gusto ko. Oshibo? Dito na online niya. Sino naman eh? Nasa natin ito. Ismawata. Side. Mga picture na sa nagarawaran niya. Halo? Ano na? Sa baba. Ito ka mo. Baba. Sa academy. Diba ko, engagement pa dito? Nataong na kayo. Siyo. Wala po sa halo? Ipay mo na sinyo. Hindi na ba nga? Hindi. Nagising. Yo, mag-ipay ka sa Tapos? nagsisip. Asil ko na ba? Kaya ay gano'n na tayo. Critical daw, bridge. Hindi na toy. Ba't nalimunta pa? Ano ba? Sabi mo, asap na sa paprinta na kayo kami. Asap na sa paprinta na kayo kami. Kirang picture ha? Mawalaw. Walaw. I-send ko lang sa messenger sa edit ko. Walaw. Ano parang? Yun lang ito walaw. Ano lang? Ay, yung game. Galing ka, na nagamit ko para tayo ko yung one word. Kumulas na ito. Yun ang sinyo. Huwag naman, nakikita. Sino ba yun? Anong power ko ba si Church? Kami ako. Siya, si Bingo, siya. Siya, si Iyo. Yung sister. Sister, yeah, all them. Siya ulit si Bingo. Ako daw, tulmi ka ba nakatong tao? Game. Ang layo lang.
Dito lang ka. Bakit yung Ano yung game ko, ha? Tingnan ako yung pagkaan. Lututan yung mga Oo. Bawal yung pinili ko. Ay, kalulong. Patago ang kayo. Ikaw masarap daw dyan. Kita na bawasan. Bawat. Solday. Libo na yun. Grabe. Dito pala papalit na yun. Iyo, ito na magwala. Pagbawas. Bawasan pa rin game. Yan na. Ito na. Wala na daw kung gawin. Live. So, Balance. Patibok si Doy. Jim, Jim. mata. Ikaw, 50. Ha? 50. Sige. Wala. 50 race. Magano ka? Join ka ano? Draw, mag-ipa ka. Ikaw, may ano, sige ka. Kailangan kong trade. Dali na to doon ako, trade reroll. Mag-join ka muna sa kung. Hindi, magay na ako doon. Sila pa kung pando. Kasi, May puro ikaw magulo. Hindi ka magamit ng counter. Sa'yo itong ano. Oh. Lumasa ko sa ilan. Yan ka na. That race. trade na ako ng gift ko sa mga ko. Sa ano, sa Managbilag na. Sa Oh my God. Kasi na danjot. Alas, Kasi na danjot. May Ay, ilan. ito pida, yung Oo, sinagot ko. ano, kung makuha dito ka sa ano, so, ano, paraman mo siya, ano, iling-ilang mo siya, ano, ito ko ta, Jim.
Yung ini yung kakain ko sa araw ko. Sige, kumakuha niya sa ano, kay Juan mo. Ay, ano yan ang pangalan? Ayaw ko rin yung tagasin. Gagay, ano bumba. King of Heroes sa kay Juan. Yung nag-deal mo. Yan na, 50% na kamo. Kay Juan niya ining 5. Ay, ining tolo. Apat. Apat. Eh, baguman. Apat. Yun, sa inyo, ano, draw, tapos Dahil pa, kulang pas ako. Kulang Sige. pa. Dapat, ano dapat na kulang pa. And the slash. Ano si Jay? Vlog! Puta na yan. Tama. Yan ang madya. 0.3. Dapat 10%. Hindi, Ano si Jay? Ano Jay? 10% ka. Ikaw, pag nag 10% nakamugray, nakamuta ko na sa namagadan. Pag ina- Bravo ka! Yung kadultong. Yun ako. Si ano naman sa sentro. Hindi ginagawa mo na. Hindi na madya. Sentro na ako sa nang. Friend ko na. Tawa na. 10% ka lang pa. Para magkaito ang ano. Harap. May drop ng mga ko dyan. Kaya po ako, ano, pro, TK, Golden Essence, pati ano, Fanta. Ba, naganaayos ka. Magti ka nga, magrani dyan. Kapagilid dun mo man na marami. Aw, nininig ko na. May printed man sana ako. Ha? Printed. San? Alis San Bol. May natin present damage na. O yan, 0.3%. Pag na ko No extreme ko. Matawan ako din yun ang pinakalag. Hindi ka man din matatakot. Then agad na. May post ako, pero dyan nagagad sa tubig. Oo, kaya ano sa doon kasi yung Critical email. kaya man, hindi ko doon sa kuyo. Parehas ko lang kita para sa kuya ko lang na 1. Hindi nga rin yung... Uy, ising share dito ako. Wala lamang. Yung guess na ako ng ano, pro. Sige, sige, sa 20 na ako lipapan. Hindi naman ako. Kasi may dito. Ako. Boss. Hindi nga rin na yan, yung size. Ah, 1%. Kada-kada. repeat pa ako dito. Madyang galawin ako. 5%, 6%. 7%. Hindi mo rin sa kami makuha. 9%. Itong tagal. 10%. Iyan ako. Dati ko ginawa ko naman ako. Kuya, ayo. Wala man lahat. Magabat kaya ako. Ako na po. Ako kaya ako basta. Okay, 10%. Yun lang. Iba na ako dyan. Baligtad na na percent sa kuya. Yung mas karo sa noon. Ay. Sige na. Tugatagdag ko! Nakita na ko duman. Tugatagdag ko! Pangayon. Ayun na kada din. Gano'n, nag-ano Ano yun ka? Ubiwang kita oh. Ano yun eh? Uy, kasi andun tron. Kunin na ako, gadali na dito. Anak, mawag nagadot ka ka, pero nag-remission mo kaya ako, kaya nabalas ako. Yung balisa. Balis ako. Nabalas ako. Nag-remission na kaya ako, kaya nabalas man ang tao. Buong yard. Yan o, pa nag-2.5 ako, madya. Ano naman ako, madya ako. Dubai. Wala kong damage kay Jim. Yan ang buhay mo. Ako di ko na. Para 1 million mo sana. Pag ano ka magigisa ko yan, gamit kita ka. Ngayon na, 10% ako. 10% na pwede, 10% ka naman. Ha? Ayo. Hindi mo na ba? Sige, patay po sa mo na ito. Mga biyo, kita madali dito. Dog po ako. Pag ganyan ang trick mo. Tapos ang trick ko, ano kasi hindi, ulol. Wala, taliw ko logon. Trick Wala, ko, yung vampire. taliw ko logon ang trick ko.
10% ka na doon. Hindi ka doon magparalokso-lokso. Hindi, manan na ano. Yun na, ba't sila? Ayun ko. Yung mga drinks ko, yung mga drinks ko. Ano ako? Yeah, on mo na. On mo na. Yung masalos ako, on mo na. On. On mo na. Doon ko nila mga Yun naman eh! Ano yan, Joy? Wala mo kitang na magkatanak ka. Oh. Sa imo, nakop sa imo. Tipson, ang tipson, analot ka mo. Ay, iba lang. Makita. Okay, sa palit as ito ba siya? kamutik. Huwag ka mga Kita! Nakaup sa imo! Sa tipson nga ni. Oo, nakaup ako! Ay. Ako ini. Nakatipson nga ni. Putang kulit. Oo, di sundahan di ba to? Matagaan mo sa tipson. Tama ka mo. agad na lang mga tinimbos na niyo. Ano ko na doon eh? Wala pala ako digdingay. Duman ako sa boss. Ano ba naman daw ako? Ito Ito tiga. na ano. Kunaton. Ikson. Ikson. It's so late. Patron. Nakagitso na nga. Ay, ikaw, hindi bitis ko ito. Nakagit pa, nakagitso. Oh, madali mo pwede ba? Kanadra mag-damage ka para makakuha ka. Hindi naman ngayon makadami. Kasi ikaw naman sa nag-gym. Sige. Dali, isa na. Yun na. Huwag ang biwang ka na. Ano ba na akong cake? Cake, Jason mo na akong cake. Puro true, lata ka. Isa dungeon nga ni. Aba ka na ako pala. Ayip ka. O nga, isa na nagpapatabang nakuha. Huwag nakuha naan. Nakuha ang Gilgamesh. Makuha nga, mag-gamit ikikibo kita. Sulo ka doy. Solo ka, kaya mo. Pwede sulo. Hindi kaya magsulo ka doon sa dungeon. Nag-grind, nag-grind. 56 pang ano, 46 pang no. Now, nasa baba now. Ano yun na? Hindi nasa ko. Yun na, that's what you said. Ah, doy 5. Ulul ka. Doy. 3 sa nalugod daw. Pwede ka maliging makapadiging ano, King of Hero, Armor, Arog Sako, mukasugo ng Dark, ang mukasugo ng Back. Ano, ang ano niya, 80% defense, 60. 80% discount. Discount. Fresh discount. Ay, ano, 80% defense, tapos 60% damage. Ito sabi kayo, ano, this. Damage reduction. Discount! Ah, ha, ha, ha. Yan. Bigyan ng discount yan. Yun. Tagat mo ba na? Okay. Gina Sage. Ako, nahihilig ko ng shinto. So, nagkaarabutan tulo sa talong skin pa sa skin. Pangas pa ka nga. Ano lang ay pangas pa? Ina mo. Pa. Agent Shard. Unfilled shards. Kasi hindi. Para sa mga patient. Ano ba kaya ito na XP? Games, money. May million na lang ako. Kasi may more espada. Kaputan mo ako na ko. Wala na espada mo May sa espada. Ha? Yung espada ko!
Ismal ako! Ismal ako daw. Huwag mo na magdura, no? Teka, puti ka, gribo kayo. Dahil, Jay! Bubuha ka Ako pala damage mo! Ano, Jay? Papalibig. Ako naman ang buhay mo, mana. Palibel ka muna, magpa-30,000 ka sa pangangin. 6-7. 6-7. 6-7. 6-7. Nag-trick kaya ako, imagine ako. Claro, yun yun, talagang naman yan ito. Uy, sa trick pala, Jim? Para man. Bakit lang na you? Ito kung hindi, ayos pa. Ulok ka nga yun. Ulok na lang. Hindi na kami dyan. Tara ba yan ka, Brad? Ikaw, ikaw mo. Tara ba yan ka? Ikaw mo. Ay, siya nagulo. Oh. Ay, unique. Jim. Uy, yun na Jim. Ay! Ay, may buhay ang boss. Nasa pro ka lang. Buta 20% ulit damage. Damage ko 10%. Tangina ka. Ay, lang daw, bigay na sa... Yun na. Yan ako. O, yan ako. Marot. Marot. Puta masibag ko ta. Puso na daw po kung sunod daw po si masibag ko ta. Kanang race mo. Pang 1,000. Yun, Ano ako ba man? mo. Yung palibin, nakabot ang 10,000, 1,000 siya ng pistas sa dahil, ang pati ang kagin, ano Jim? Ah? Ba, nag-abot ako 10,000, 1K siya ng status ko. Oo. Sa may post na yun ka. Ay, may giling mo. Gold. At ka nakautos ka ng boss. Ako si ano, maski 4% bayar. Ako si Ana, boso sa bayo. Ulol. Hindi mabutan. Ulol. Hindi mabutan. Ano na ako? Ulol. Hindi Ano na mabutan. ako? Yan naman ako. Gawin na sa kami nito. Kailan ako? Mamaya na pagkatapos na. Kailan ako eh. Ano? Maten ka na. Eh, mamag. Ikadoy. Ayos ka mo. Ano, dito? Mabay tigas ako. Ikadoy. Matry na 5. Ulol! Tapos nila ako malibre. Ah, Ay, yun ang pala. Ang dako ko sa ng kitsunaris tapos ang treat ko maura, gilingon ka sa na. Hilingon ka sana ha. Hindi kita magpili Oo, hindi kita makaya. Gilingon ka lang. Okay, Kung sige. sir, bila ko dito ko. 1, Ida pa na ako mag-gold. 2, May nakakuha na siya ng good essence. Darayo ako. 3. Yan na. Good essence. Hindi pang ano, hindi pang fantasy. Tulo na pala ang good essence ko. Wala ko lang. Iba ako ng good essence sa fantasy. Tapos anong na-essential, fighting. Fighting round. Kaya to mo. 12. Losing. Uta. Alim mo sa ano. Dos. 2. Alim mo sa to.
udah naik lobak kanya naik. Beban. Oh. Bukan. Uy, ano? Drone. Ito ka, hindi. Ano yun? So, broke yung third. I was helping. Sorry. What the fuck? What the fuck, bro? You know, Hindi Ko? Magtunay ka. Wala, di ka daw. ano? Pinidikor. Mo na naman si Jay. Dahil paano may tigis, si Jay. Garo sa kuya, nini-spot. Yun naman. Bravo sa tunig ka. Ikaw ba tayo sa ano mo? Yun na, dami siya ka. Ikaw ata na lang. Ay, kaya dami siya na hipo. Kaya doon na ito yung pangalan. Dami siya na draw. Lahat yung distance mo. Dito mo nagtabis ko daw sila kahit Umali ka, naganagit ka. Ay, 3,000 ako dyan di. Game. Ay, 3 million. Nilingan mo yan, 2 million na sana. Napalitan ko sa mabuti ano, overlord. Ay, straight ko lapa na. B, tapos E. Shibuya yun. Wala na si Malor. Hindi na sa'yo, dami dyan na. Ako talaga madami. Ano pa nga ni? Dami siya na, dami siya na. Pakangaling pala, ikaw pala nakuha ka ito. Ano ba? Windshield! Oh, damage! Dami siya kamo. Damage. Nakasamasal ko. Kaya pag paano. Nakuha ko yung tricks ko nga yun. Ikaw ang mamatay sa akin. Eh, paano magpalit na ba, guys? Ikaw ang mamatay sa Tricks akin. ka lang, tiganap ko sa trade. Lapa nga ni ilo mo daw isa. Ikaw ang mamatay sa akin. Lapa. Mayroon. Ikaw ang mamatay sa akin. Ilan siya? Parang gano'n na. Talaga na ako. Ito sa ano mo, ay nag-reset pa ng stats. Ay, yung mga nag-reset stats nga naman sabi. So ano nag-reset stats na? Ayun na, game. Storage. 3,000. Ano Ay, dito? Uy, kopi, tama na. Tama na ko, ayun ka. Tama na, ayun ka. Ubusan mo ng Kendro. Sa ako nga, pinili mo sa mga 10,000 na. Ay, nagkatago ang IPD. Parang katago. Hindi ko zero. Lama. Game. Wala akong gumawa. Hindi pa nga naman. Ako sa video. Hindi mo malilihan. Hindi ko malilihan. Siyempre nga ito, tayo naayos ko sa ano mo. Kung dahil ka, nag-profit ka pa. Hindi mo nagkapirma yung nakaroon. Oh! Golden SS! Yun na! Golden SS! May gali ka. Yun na, may golden SS na ako. Ay, pangatalo. Alam mo, so dati kira, iko 23. Malay mo, makakuha na naman. Malay mo. Malay. Ala, tapo na muna pa inot ha. Nawawa 23 ako. Sige, sopin mo ko. Sabay-sabay na mo. Adik sila ni Droda kung nagsala, di ba? Ika-adik ka, kahit ka, max ka na. Yung max na. Bakit ma? Max na. Pero bulok magagamit mo. Ako mo ginabuhay mo. Natugin ako ako sa Elias. Yung buhay ta. Pare, sa kita. Eh, alam mo ano, all stats. Palin daw kami stats mo. Ang trade mo, pera. Thanks! Tawag na naman ako sa 1v1. Ito ka din mag-ana. Mas makusog ako. Ano sa'yo mo? Ano so? Secret sa'yo mo. Ako secret. Ano? Ano yun ay?
Ano mo? Iliwan mo dyan. Sige na nagawa doon. Sige, humugan. Hindi, ano ito? Lord. Ay, ito sa imo. Ay, paano hinindo ah? Igwa ka? Ang ganigi ka man siya na oh. Abangan ako sa'yo. Ayip ka. Abangan. Grabe, gawin paduda mo sa buhay mo. Sage. Tumang ka man siya na. Abangan mo ka di Sage. Pado. Ano, igwa ka pa kayo ni? Wala. Ay, igwa na pantin ko. DJ! Lugyan naman ako sa uli. Eh, tamahan ako. Ganda na daw ni Jim. Pinalitan mo kaya sa warrior. Kaya Bukas na ba? Ano to? Tinumag. Gawin ka naman. Secret shots sa ulo. Diyan sa naka mo. Napira ka din. 21, no? Baka. Yo, sabi duman. Ano yun yan? Ano yun yan? Tata. Namagot kita to. Mag-control pa. Control pa. Nagkakalawa. Na. Harap ka Yan. Mga tartyang daw. Tadi sa yaw. Yaw sa Jero. Yaw. Zero. Yaw. Siano, Kulukoy. Yaw. Tulo ko Nakasanburg ako. Stopburn. Santo. Ayun. Paano ni? Ano ni Jim? Pagpapayan. Ano ni? Ininingat ano nun? Nun. Accessories pa. Ini. Ba, amoy ko na among heroes, king of the heroes, armor. Ikaw ang armor. Siya, Duriguana. Morago ng gamit ng window. Igwa ka Sage. Igwa ako. Uy, ko na akong kamot. I-complete ang perfect sheet na ako. Puro 0 plus na yo. Okay din eh. Happy na. Ha? Ako yung 20. Out lagyan. Total stats ko, critical damage, 84, damage 60, Ano yung kuna sa nakulit ko? nasa ano, 590. Kaya mapayag 6 million na ito, 594 plus HP, damage reduction, Ano mga storage? ang life steal ko, HP rating ko nasa ano. Tayo mo nagagabot, tama nagasayo po. Kasi maura ko ng trade mo, tapos ano? Demi nasa trade. Demi nasa trade. Dahil sa damit niya kaya pag-Sage. Nasa artifact-an, bubo. Artifact na di puta. Sa ano yan? Sa gamit yung doon. Tanga. Dema. Sa buya mo sa rin yung sa buya. Hindi nga isang of man. Uy, may bago na ako. Yun ang damage. Upgrade na mo. Upgrade. Ilan pa na pa. Wala pa. Paano mag-storage eh? Upgrade mo. Sinuran nga namin si Klikon mo. Celestial body. Mali! Klikon mo yan. May nalama mo. Yaw na. Kaya mo na Toy. Sige na, sunod na. Toy! Sunuhan na. Kahit kamo ako na nga nagukak ng damage yung. Sinabutan ko. Kaso, alam ba, hindi nga kasama. Mataas pa nag-i-spawn ni Bawas. Hindi. Pag nag-i-spawn mo kasi niyo. Hindi ko ba lahat? Hindi mo mo. Yung mga Bawas hindi pa Iba nag-i-spawn. yung tan. Ay, Hindi yung hindi mo Bawas. maungtan ko sasakit. Buisit! Sasakit! Hindi mo sleep. Dapat makalit ako lang. Puta na yung abot. Mawal ka naman pa na pa. Tapos yung plan. Putang kulog dito. Yung ano. Stop. Cover yan. Ito pansi! Dito din. See? Ako, tigano ko dyan. Ano? Power. Ay, power. Ano? Sword. O, 3 hindi na ako. Hindi ko matigan ng power. Bulok tigang power na ayo. Abutan ko na si Jim Jim ko lang nasa sa kuya. Silred. Sa usap. May 6,000.
Butang sa kalat. Dendo, ibutang mo manan. Sige na. Walang nasa na akong 9,000 plus. Ang pera ka, Jim? Ano, beef ko? Ito lang. Ito lang, beef ko. Ito lang, beef ko. Para dyan, Patrick, nakita tabay, babay dress mo mga kamo. Ma? Babay dress mo na. Matay na kita. Kaya mo, Doy! Sabi siya na, Doy! Saan kami Madrid? Ay, hindi nga tama ikip Search mo na, search mo na. Ano ito? Throne. Pag ikaw. Tapos throne. Yung masanahan. Oo. Okay, lagyan mo yun. Where is the race? Ah? Yung race, yun yung roll. Puta, 46 na. Inawanta ka na ba kasi wag mo? Ha? Inawanta ka na kasi Hindi, wag mo? madiniklay mo ito. Dahil ma, nasa labing walang dito. Dahil Tris, man. Tris nga ni Dayo. Ay, ikaw, 46 na niya sa o. Tris na sa nakita. Nasa labing sang gatos, itatino ko sa inyo mo. Dahil man. Di mo tinawa, supog join ko din. Ano mo, diniklay. Damaan mo, nagtakainin. Itilawang mo ba ka? Hindi mo man yun naman. Right ba? Ito, matinaw. 46 na siya. Aray, Mau. Ito ang Andre. Ako magani. Ano yung may take rin? Doy! Sino sa'yo mo? Sabay na sa'yo. Sabay na. Palit ko ba? Ano nga daw? Sailor. Malilingawan ko. Sailor lang nila. Palit ko sa pan. Roll. Kaya mo na ngayop na, labot ko ang clan. Malilingawan ko maano. Story. Ano pa yun? Labot ko ang clan mo ngayop. Kalayan mo pa kung parot ka. Maturo yung... Hindi ka nakakala. Oh, hindi Tris na. Hindi ka nakakala. Sailor. Para clan na na. Doy, dami siya, Doy. Hindi ka pa doy, madami siya, Doy. Ito ko yan. Magyan ako alas. Inamadamit siya man ako dyan. Ako gano'n makusog dyan ang bawas ko. Kung itong balik na yun. Iya, Tris. Hindi nga nang buhay yun. Mora ka limitless. Limitless. Sarang mo ito sa age. Mora. Ha? Isa pa kami na kay Pang CJ. purot mo ngayop ka. Mora ka limitless. Parang bugit ako. Itapangan ng Tris. Kung itatabangan ka mo. Oh, juta ay. Pero may bilinig. Pepo, sinigami. Ikaw kung sinirami. Isang buwan ka, namigit tumika pa. Ano pa? Sinigami nga. Wait. Brrrr. Sila pang quick hayupan. Para magpapag-isip. Ipang ko nasa na tuwang golden essence. Golden essence lang sa nakipuan ko. Kira, ikaw ka natin Dua. sumay po ang guys. Ano ka dito? Golden essence nga eh. Ang ay makuha sila daw. Pero ay, kiri ko ka na. Parang madami. Sabi na niya. My turn. Oh, 4%. Dagdagan na taro. 4% yeah. 5% na sage. 4% na. 0.6. Oy, 0.6. 0.6. Oh, one. Sige, one more. Two more. Para 1% na. Balik ko na. Oh! Eh, pangandong. No, dahil ka no. Dahil ka. Tanga, di ka pa natatamid dyan. Tulad ka. ha? Putuloy ko pa lang ang buhay. Oh! Sabi siya mo sa akin. 1.5, okay na. Kaya dami siya mo. Kahit Sige, kung ano, my turn. 10%. My turn. Ipang ko nasa nakadaw. 10%. 10% ulit. Yan. Sige na, Sage. Essence na siya na, please. Tabang kami. Sige na, Sage. Golden Essence. Siyempre, pag tinawag ako King of Heroes Armor. Putang tinawad ko! Siyempre, pag tinawag ako, matawan. O, magkano ka na, ayun may ano, tabangan ka mag-play ko ang King of Heroes. Tabangan kita dito sa boss na ini. Kung ikaw man akong nataktaga, tispiga. Ayun. Ikaw ako na yung Mr. K. King of Heroes. Ay, ne. Kumakuha na Ako ako. di ko yung kahit paano alam mo, kahit paano ko na sa nasyado. Tanglay. Tanglay sa lagi.
Yan na, Jim. 23 pa na. Di ka nung nakaano to, di. Dali na, Jim. Patuloy yung ko. Gamitin mo sa assembly. Last na last. Siyempre, pag tinawan ako ka na, ano, pandams, tor, atawan. Siyempre, pag sinawala ka ng iyo-virus, matawa, siyempre dapat ano na eh. Nila mataw. Puta. Yan ako, Sana bata. naman ko. Pakunta ka lang. Pakunta ka lang. Ikaw ba yung At ano mo, 23 ko, Jim? Di, jalati pa ko na madami. out the sawan? Ay, man! Hindi na pagkata. Out the sawan? Open, man! Wa. Raw no. Ay, talaga, relax. Hindi pa ko lang kasi. Hindi ka ba makako? Hindi ko kumakaon sa 35 na. Nagagapot ba kasi siya nagapot ka kay Jacob sa anong race mo, masibag ko ta. Basta din, ito, kung na mabikod siya, ano, Jacob. Masibag ko ta. Basta. Mukla. Oy, 300 buga ka sa bago. Ay, bago talaga magtawag kay ang ano, kinakain. Alam mo, kakajain ko pa sa nakuha. Ano? Doy, relax ka lang. Ikaw pang 39. 39. 39 na boss. Relax pa no. 39 Nakulong pa dyan sa para magbigwa ka. Wait, nandiyan na ako. Day ka na. Lakang ka. Ano ka na, Zay? Ako pa naman eh. Doy, ako Doy. Doy. One beyond the Ang aning tabangan ta ka na wala tulusan. Ay, Doy, one beyond Ano? Golden essence kay Pango. one beyond the Komodoy. ay, man, daw ko maganda ko. Jay, sa witches ka dyan. Taka lang witches mo sa'yo. Kay Pang ang case. Sila pinapudin mo na. Jay, pakilatis Jay. Wala man ako. Hello. Wala man yun eh. Say, nagustuhan nyo. May eraser roll ba, Jay? Wala man. Ginastos ko pa sana. Natalo mo rin mga ito. Parehas na kami ni Jay na ano, armor ko. Aroy! Ano ba ito? Kasi na dyan, ano, kasi na ito? Dali tulo. Sundip niyo si Jim. Inubos tulo sa ano. Parehas Dadali na kami, tulo Jay. yan, Jim. Na, ito naabot ang tulo si Andrew. Oh, phantom ko. Golden again. Pagkakot! Wait, tawin na sa Jay. Abot-abot pa lang ito nga, pagkakot. Wala akong golden essence. Oh, wood. Meron na. Ayun pa mo, wood. Meron pa man lang. Sarap ang Golden essence, tapos sarap papatin ko. Abot-abot na ito nga, di ba ito? Di pa ito. Mala. Mala, may bala. Hindi, paslo kayo. Ikaw akong gabos na lot. Paki mo ba? Sibulo. Wala ka kasi. Hoy, Jay na muna, Jay. Kinig dyan, Jay. Kasi andun, Sandro. Inuupo sa ni Jay. Mas namangayo. Hindi pa kumulutang mo. Ano ka ba, Tas? Ano ka, Jay? Nagbawas ako! Haba! Sula po, di pala na natawa. Sumago ko Tapos mo. mo. Ayup ka, Majin ako nga ayup ka. Ang sagot mo. Speaker. Kaagising ko lang mula sa papaligid. Di naman ako hindi, pero mas pinaniligid. Kit ka ba ito? Ani saya. Oo, matibo. Sakit mo mo ito. Oo. Uy, porke na ako. Ay, ano yung daangat na magpalit? Ano yung magaling 300 man lang. Siyado yung kasubag ko yan. 3,000. Di ba? Di pa pupunta, Jay! Nakasuo yun, ha? Nakapot ang tulos ako ni Sigi. Siyempre. Kapag kisarap di ako nakakaalam. Wala, tigil na ngayos ka. Oy, si Jojo. Sir, pagsisisip ka po, Morgan. Ako na muna, ano pa kami dyan, Jay? 24% na ako. O, porke na ako. Madyan ako lahat. Gusto dali ko nilisit. Ay, nakang linis mo. Ano yung buhay ko? Dali rin na ng tao.
Uy, hello mo, pag nagtutugan si Kuya, di ka mukha ng kulo-kulo ko. Ayun pa mo. Ano ni Panda, boss? Di ako nakadamage bin. Ano nila eh? Ano mo? Kapatid. Para joke. Dewa Jake. Dewa Jake. Dewa Jake. Dewa Ano ni eh? Diba, Golden Panda boss Exchange? lumanot. Yan! Tawin na sa ako! Tawin na sa ako! Tawin na sa ako! Ang tawag sa stage. Yan. Panda. Ah? Tatad na. Baka naman si Andy mo kay kung ano. Ako kay Bongong Armor! Tawad sa kamo. Say da kang night day kay Pumo. Alat, padyan ako! Eh, putan. Nawala tulos hindi. Malilig ko nga. Uy, di pagdawas, di pag-umusa! Dawas. Sige pa. Kuya damage. Kuya. Paro, tagadagdag. 0.3. 0.3. Ay! Daog na si Andrew! Ano? Daog ka na. Ay, pata siya binabawas oh! Tara! 0% daw, Sige. 1% yung mga sword record mo. 1%. Oh! Alat, di pagdadala ako magadan! Ako na! Sige. Damage Jiray. Di pa dyan mo kay ano, Jake. Pa dyan mo kay Jake. Pa dyan mo kay Jake. Kabalatan sa may pagbuhay ko. Kabalatan sa may pagbuhay. Pag nagadan ako, balik ako pa. Wait! Masyado ko! Ano? Isado mo yun. Hindi ka dan ako, dan ako, mabalik ka, dan ako, mabalik. Nagadan ako. Aray mo! Nagadan ako, dan ako, mabalik naman na Ano ko sa iyo? Huge team. Uy, si Nini! Next time pa nga na ako sa iyo mga level 10! Tagam doon na yun. Yun ang bagay. Uy, 5! Aro-aro na nga yun. Ano ulit ito? Ito po, hindi ako natatawan. Ako man yan eh! Ito na rin! Pagtakon! Ano ko sa iyo? Huge team. Lubot-lubot! Hoy, Days! Ganyan yung pagsaan ni Sandro! Slow tayo lang. Bala ang mga kamo. Balak ako, lumasok ko na, hindi ko na nagpawasan siya. Ako, makabawas ako. Ako yan, Sandro. Ako. Pero mga kabawas ka. Kumusta mo na ko? O, ikaw, nagunadali na mawak man ako sa'yo. Word record na ano ko na. Bakit may biyan, Sandro? Huwag ako sa nanag-diwang-diwang isa. Ano paki ko? Bakit lakas mo? Wait lang guys, di pa tayo tapos sa ating mga ginagawa. Ah? Bakal. Ano? Bote rin nga ulo yung gano'ng sikadang ko ini. Sikadan mo. Wala nito. Dali na nga may maglandi. Lahat, mapa-stat ko na mapa 1 million. Eh, pero, pat ano, 1 million. 13,000. Kaya, 13,000. 1 million din ay. Buhay 1 million. Yun. So, 1 million. Bawas mo nga. Ikaw na tig bawas. Kada yung linggo. Yun na, naiyaw ka naman. Yun, just enjoy. Buhay. Ano kaya? Pwede eh. Di ba ay tindig shark tulos? Duwan. Ano? Ang tindig shark. Ating dead. Ancient Kubo. Nandoy. Wait, Sid. Boy, City ko ako. Tira, Sage. Doy, linggo na doy. Ate nga, magkano lang kita picture ko. Ayos na. Sage, paganda ko, Sage. What now? Baya natin si mo. Uy, ayop, di ako bawag. Ano all bading? Ikaw mo nila ikaw. May pima dyan ako giraray, 5K. Aulol. May ano nga yung may goal. Goal, mag 2.5% chance to kill the motherfucking Ate, kuya. Ano rin tayo?
Or, tawan makuntarong ka reroll. Ikaw na ako. Ang reroll. Yun na, ito. 20. Pa-20% mo muna ako! Ako! Yes! Woo! Ay, ito. Ancient short! Ancient para sa kuya! Ano? Ancient short! Asian. Palag sa'yo. Alakat ko ng aran! Baragara! Badyo! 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 Tik! Katuk! Kalik! Kayo daw yung ayos yun. No? Tapos nila Kaya ano na infinite ko yun. Yan. Hindi ko nang bawal. Bilaw. Wala mo nalilagyan ka. Ito. Mausip kasi kay papa niya. Kasi ako. Pero gawutong ko. Kawatan mo na ako. Ay, kawatan ng kaputong. Masigurado mga pwede kami pa naslo ha. Hindi naman ang bawal si Juke. 10 Ay, naka-ano naka-lock damage Ay, naka-lock boost. Tema naka-ano. Hindi sabi. Oh, golden essence! Golden essence! Ano? Golden essence! Duwa! Drop mo na. Ako 5 nang pagdinisin ko lang sa. Sabili mo nga ba gusto ko mga mga ayos. Kumalat ka mo. May gold pa ako. Hindi 2.5. matapos ang gold ko. Drop Book mo! Ay, pa, hindi mo kita Yes, Daddy! Mas doon, sige mo. Hindi niya gatawan si Andrew. Ay! Sige. So dati lugod na mga mahina na sinasabi ko ngayon ang lalakas niya. Mas malakas na kami sa'yo, boy. Oo. Pag nagawas ako, boy, kasi napalitan ko kasi patutik ko to ano ko na boy, dito ako marayo. Kasi Ang ka kasi. Kasi sala kasi. Naglag kita kasabot ka naglag. Nag-treat reroll ako, naglag. Niya daw rin ako dito. Ano? Tapwe. Petri roll. Sino ni Jim? Hindi. Kumaso sailor. Ano? Saan na yun? Anong trade? Isang trade. Kaya sa'yo na yan. Okay, so 520 naman nito ko duwa. Ayun niyo. Trade. Overdrive na kuya. Doy! Uy, si Dudoy yun. Kunin si Doy. Ano yan, Doy? Hindi lalabas yung aircon. Makay ko yung aircon na bitin. Uy, Kaya maraming trade. Overdrive. Pag-drive. Ano ba yan? Hindi ako man. Alam mo, basta mo yung 10% ko ka niya 1.5 ay 1.5. Sige, sana ko. Isa na. Ikaw alam sana. Sige na. Ayun ka. Enjoy. Have fun. I love you. Mama. So, what are you? Ano? Ay, pakasigurado, mag-skill ka pag nakano na. Hindi ko talaga. Hindi yung ama mag-out. Hoy! Hindi nito ako tawa. Nito ako katawa na. Magtawa mga bullshit ka mo. Kamu. Bumupos ko Uy, yung Diamond. Nakakako. Huli yun. Huli ka mang pinaslo. Basta ko daw, bigyan mo amor. Ay, kung malabitin pa siya ba? Ano 10% ako yun na. O, sa karoon na 10% na ikaw masa na daig. Marike, tigdatawan pa kang bawas. Kailangan ko kasi makuha ang mga bilang armor. Ano ko? Sage, mas nakulong ano mo? Buhay kita ako. Iyo. Ano mas moro gite? Ini. Critical yan mo Na. Tingnan ka. Umati mo, ano damage mo yung 11% of getting this packing, which has motherfucker. Ngunit, ika-48 chance na makukuha mo ang pinaka-mga mahuhal. Nagsulo. Tawa si Doge. Tawa nito ako, Marmon! Nito ako! Ito ako. Anay lang pa kayo ah.
Tingnan mo. Pero pa di mga ano ka, kung ano. Hindi nga daw, kung boss. Ha? Ito, kung boss ka na pa. No, nagwala na nagbawas oh. Pati pa si Jay, ginagawa ng Alright. mga hayop! 10. Kapag ako di kumikita yun, nagkataon na. Liga na, Jake. Palitan na ako, ano? Palit 25 pesos card. Uy, ba mo na ito? Para dito na. Kapoy na yun, ito nga. Tira. Okay. Di mo magdagkukod si ano. Eh, isa na mag-good ka. Good. Ako din muna siya. Baka nakuha ko ng matalas. Ganyan, ito din kay Texas. Uy, Jim, katawan mo ba kami? Iyo. Ano siya, ipintay ka, left pen, left. Pagkag ka sana pag Itratin mo siya natin. Hindi no, tigisnak sa gapo. O, makusog na, kumadya na ako pag 13 na, tapos buhay siya na. Pag dinig-dinig mo, dalyang talagang tubos. Anong mabuhay ko, 10K? Barb, doy. Ano? Maubos na lang mga boski. Hindi ko nga, maubos na lang, hindi pa ko natatakbuhan. Ako mangyari, mas pinardek ng katawan. Ikaw para ribo. Ikaw para ribo. Ito na, Jim! Teka, para ribo tayo ka. Naugon mo nga niningaw pa ka sa ninyo. Nako, kapag. Malito ka dyan. Malot ang Bika. pa. Oo! Bika. First pick pa ba ito niya? Fighter. First pick ka. Bika. Ganda ng first speed mo. Dahil ng klase. Yay! Pero malilungkot pa kami. Uy, ayun ka magka 10% na. Sage na yung ketchup. Ketchup. Ketchup yung sa ano. Gusto ano, ketchup yung ano. Kami sila. Nakabig. Ala, di pa ako tapos. Pag-lips mo lang na daw. Huwag ka na pantang puro. Oh, nice. Ikaw si Jake, ikaw siya. Yung ano, kasi pa ako masarap. Sorry na mo. Ay, abot. Hindi ka na makulay. Abot. Sisisin, dumigol yun yung sisa. Igwa ko. Masarap. Igwa na. Igwa na masarap. Ilang ko na. Ito ang sarap din. Ito ang nasa baba ang social. Ikaw, kailangan doon sa ako, pero golden shirt, ano ko, Hindi ka ko. Hindi daw. ano pa niyan doon, armor? Kain pa lang. Di pa lang ako. Maski patang doon. Maski ang karamon nito. Kailangan Wala ako, ako. pero paano ko, di ba, igil? 25. Yan o, 24. Hindi pina na sana Sage. 24 pang boss. Kung tambatas na yun. Ooh, you got power. Sage! Ayop na hindi. Ayop ka, Sage. Ayun, hindi mo pa tao. Ayun. Jay? Mag-brain! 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 Papi, right band. Ba't ako? Marot mo sa Ay, kapatid. Jim, marot mo sa kapatid. Wala ko Ayaw! Jay! Ano mo ito? Sabi nila, check. Isay. Ano? Okay. Kuha na ko, Ano? Sage! Kawat
Awatan mo sa naan hanggang sinadwang magkaigwang ano, armor. Oy! Hanggang among duwangan magkaigwang armor. Gusto kong witsit! Awatan nga ni, makaon mo na ako. Witsit! Awatan mo sa naan. Makaon mo na ako. Ay, baka kapay sili. Ay, man. Kaya ano yung kwarto dyan? Ulo! May kwarto pa ako. Balik pera. Basta bala, Ik. Basta mabalik pa sa rito, tapos sukaw. Pagabot mo sa 50 Kinapunta ka ng tanggal Ay, tara na doon, eh. Dos. What na doon ano? O, Jas, bangko ko. Bukas yung bangko. Ball. Ayos ka man. Ayaw ko ako. Dos ay gigagad mo, Wala ayos ka. naman akong dasay. Wala na, mapis na. Ayun na ano. Wala, bigay daw kayo ka. Hindi mo, dito ka na nagtatawa. Para may nabot. Sila Gilos, baga single. Parang 10% na na, magkinig ka na, sinda na pagkadanon mo, imisinda, mas ako lang trap. Gulat ako mag-hero. Hindi mo siya matatawa. Matatawa ka dyan, pero pang ano ko, di ba yung game? Pero pati pa yung game ko. 22. O, dapat dun pa. Hirapan ka na ba yung dito pang boss? Oo. Oo, dito. Di pa nga nagagawa makita ng ano, ano. Wala mo pa ready. Ako pa na, O, ay nagamo dyan. Ganun nagamo. ubo ito kung magpadakol pa. Gusto ko iparami nandiyan sa ni mama. Ni Baba Loli. O, kulang na game lahat. At 3K na. Okay. Ano, sino natuwa? Ano ka mo, Jay? Wala kami na, wala. Jay, ano ka mo ito? Yun na, panak mo. Maya na ako. Makatakot doon! 300 na po. 13K na aking damage. Direct mo. Pag nanrego, Wala rin target. Hindi na siya. Kaya ako. 2.1 damage! 2.3. Ay! Wala. Hindi pa ako nakakakano! Hindi pa ako naka-level 10! Ay, level 10. Tala ang pusa! Utang ina mo! Malbo ka pa rin! Kahit guys. Oh, King of Heroes. Ako natako. Si Sige natako. Pati ko dulo kaya nga natin ko. Puta may din naman kaya ako sa mga. Imbis sa tabangan, try go. Pwede pa click sa ano. Wow. Ako yalipi mo! hindi ko lang armor na iba. Sa ulo lang ako. Wala ka pag-kinutin. Pag isa ko na iba ng armor. Makajing armor ko. Dalis ka pa sa ladro. Basta ka mo sa idaan. Sige, Gisal-sal! Malunggay pa, Disal! Disal! Nice one! Dahil panatawan! Platinum cord. Natawan ni CJ. Iyo. Platinum cord. Pandesal! Kinakay. Ay! Did kill! Ilang na yung bistat ni CJ. Nga lingayo. Ika nga. Yung tank ka.
20 ah. Sige na. Pagkantuan mo muna nga ni ako. Tawanan na, Jay. Tataan na naman tayo nga ako nagbubawas. Sige na. Sige. Okay, pag sinabi ko, ibibigay mo, di ba? Utang ina. Golden essence. Oh, nakomodoy. Balbo. Kapit ina ko na. Nandiyan ako. Dali mo, ganisan ko. Pag ginawa na nga, tapos pag siya na doon. Hindi, grind. Baka mawala ka tulong. Lahat, ang stat. Yung kanya daw, pwede dito. Puta, sa 500 na yun. Maaari ba tayong bumalik sa umpisa? Abo. Gusto ko sa una. Kaya nga, Tama. Nice one! Happy level 14 na. Kanina ka pa pre ah. Lord. Ano ganun ka? Bakit magkasalamat ka? Ano ka kaya mo na sigad? Ako to grind, no? Labot to kayo. Ako to grind siya. Bumalik sa nakaraan. Ako gusto ko. Gusto ko kasuma. Ina. Luwang araw! Hindi. Nagmamaneho sa Pilipinas. Aking nakita. Mungguloy na si Andro. Goli nagbawas ng Andro. Isa ka! Nice one! Diamond ka rin natakwan. Pero na lang yun. 8. Mauubusan na ka mo. 8 na sa. Sino doon? Sino? Para jokin si. Puro din nakapagpapunta ka. Hindi itong parot. Parot. Hindi na ipagaw. Di pala mga kami nagkakawa. Hindi ko digit. Halika dyan ah. Naputot na ako. Hindi pasin ba? Hindi ko nakakakuha. Yun, ang sarap mag-gini pa. 8 na lang gusto ano, divine joy. Ano, tawanin na kung ano, trade na ada Jay. Papabayaan na ka mo na Sige, digdi. ako na muna. Jay, pabayaan na muna. Ito mo lang ako, Jay. Ano? Jay, trade na kita Jay. Ano? Ikaw mo sa ko, Saan mo akong witchy? yung duwa ko digdi. Mga kaipuan ko. Wait, sit na siya nangyari sa ko. Ala, ikaw pa ako matalik. So, ano yun to? Ano yung phantom core? Capsule. Ikaw ka na ng phantom core. Kaya ba nga, iduha pa. Iyon ah. Buti ikaw pa ng ano. Ikaw man, Gigi. Alam mo sa ano mo? Taon mo sa ko i-shade, kaya pa ko pa i-shade. Ancient. Tapos, pwede I-shade, pati sa ano. Dahil pa nga ni, ikaw pa na, kaya naman sa ko, kaya pa ang kuhan. Ibibitok nga ni Ubo ka. Tapos ano, so epic. Ano ba talaga? Aray, So ano ito? So throne. Pero yan, 7. ano wala na? Ubus na?
Ibo ang energy core. Eight. Energy core. Huwag yun ang FC din pero Energy core. Ano, ako tatawag nga ako. Alat lang na ito lang. Para ang energy core. Fresh mo ka si Jim ay. Wala nagtundok. Ano? Ano? Labo ka man. Pinundo ka na kamong grade na Ikaw man. Pinundo ka nga na niyo. ikaw pinag... O, isa pa. Magkano ako duman? Ay, Alam puta. nyo. Gym pala din akong gym. May pang pala, gym pala duman na. Ano, Trida, nasa Odro. Sorry. So, may pang ko. Wala ka na si Then, akong gym na, kailan nga gym ko, 408. Tapos yung trade team, ako may takpan. Right? Yan, top deal. Free roll. Sa kuya na, 6K buwang ko. Oo! Razor roll, may pang ko razor roll. Palitan na rin daw. Nako. Straight. Wala kami Tapos sa throne. Oo, sa throne. Ano ba? Ano? Puta, 14. Divide. Palit ang mukha niyo. Hindi mo dalawa. Ano yung legendary Jace? Ano? Alin? Ano hindi? Ay. Ayoko nga. No, kapag farm mo na kamo. Pero nagtidig mo si Andy mong gulo. Ito. Ano tayo may mga ora? Paburaot ang punang naging kuya Jay. Ako na parang pinakatak ko yung magago. Ay, halo. Pero may bata na bubukas ng mo. Hindi natin ko ang pangayo. Right. Ano, Jay, ano na ni, sa sobrang market. Jay, Pwede na. Come na. napartisan yan. No skills unlock. Napartisan yan. Teka sa'yo, napartisan. Dali na! 2 days at work. Yeah. Gusto din ang late. Ano? Paslo! Rayit siguro. Rayotso. Bugutso. Lubutso. Si Sage, mag-iwas ka pa to na banggi. Mahiling mo si Jim. Hindi, mahiling mo. So ano, Sa kaya ikaw. Jay. Jay. Ano naman? Gusto ko Mag-iwas ka to na banggi. May malos na ay planet at Ano tingnan mo? Malis na. Ay, planet na hayo. Alex J. Wala ka mo. Super Saiyan 99. Si Jiro. Ay, bago na piniro. Huli na naman si Jirong Kalbo. Palit ang payuwa ng kuto. Para nagkuto. Hindi pa siya mo na puto sa bulbul. Ay, tawanin ka. Ay, ano, Jess? sa kuya. Ano, tawanin ka, Jess? Ano? Ay, kung papatayin, ako papatay. Cheers na, cheers. Chess. Anong chess? Chess. Lupot-lupot Mas siya. kaya na chess, mas gusto common, so uncommon, so epic, rare, So, ano na? legendary. Mas, gabos na. Ulan. Eh, bis maka-spawn na ungay ka. Spawn. 27. Okay. Oh my God. Ito na. Ano, pati sa epic. Bakit kayang duro Ay, ko talaga? ay, Parang ay, naman na. Ay, kamod ka. Oo. Kamod. Wala nung... Tapos, so, ano pa, so common, so epic yan. Hamon. Hey guys, may pinili ako tanga. Tangina nito. Kalbong alam boy. Ano mo sa nang? Uda-uda. Patambo. Buhate.
Yan. Shit, oh. Mount na nga niya ako, Sage. May spawn nga ni ako. Ayun ka. Mount naman lang ako. Kasunod. Super. Kaya Joy, tawa niya ako Joy. Puta mo ako. Parakis na hayop ka. Ginagago mo ako? Nag-agree na ako naging Kung nagtawa ka lang, isang comment ko. Natawan ka. Naman mo. Ay, kangawang na kapig. Sir Jess. Ipapantawag ka mga kaay. Sir Jess. Ay, nakaantaw ko na sa'yo muna ako. Ginagago mo. Ano pa? May kumpagsil na ako. Uli ko rin kahit. Uy, lingo. Hindi na kasi mo patawa. Natawan ka baga. Ikaw ka baga. Ano mo sinusunod ko? Masarap mo mo. Nag-teaches at tao. Nag-teaches ako nag-teaches. Hirong ko yun eh. Hindi. Ikaw. Uy! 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 Bandabot ko yan. Naman ang ibuya. Shibuya ka ba? Ano? Ayun ka? Yo, kabila mo ay lunton. The coffee that I need is the Kaliw ko na. Wasiya! Yung rin niya, no? Yung rin ni Jim. Yung the coffee ito mo. Ano na, Sage? Wala, di pa ako ano. Hihihiha! Hihihiha! Ano ba? Kaya ba kaya si Andrew sa Cebu Island? Cebu Island. Island! Sir, gamit na kasi. Ay, Helmet. tinutugang mo, tinutugang ako. Sir, gamit na Sabi helmet. ng Jim, ha? Yes. Jim, pwede ko mag-yesi mo, Jim? Sir, Wala ako. Nasa jungle ka pala, Jim. Aha! Oh! Jim! Di ba mo kasi pala? ano? Ay, na to. Ay, si Kuya mo, Jim mo! Uy! Si Kuya ni Jim mo. Ano si Jim? Sabi na ako yun din. Ayun ako nito gamit mo. Ikaw ang Golden King, bigay mo sa akin Golden King. Ano golden dick? Anong Golden King? Ba't daw yan? Lock finish eh. Bawalan mo maliit. Genesis! Bukasan mo ka na sa sink. Low na yup ka na. Paano yung gamit to? Bukas ka sa kurong. Bukas. Bukta ka sa kurong. Open mo. Kasi yung sasin mo na. Oo, kung ayup ka. Gusto mo dito? Ay. Ari na ka mo, di na ako, ma-spam na ako. Oo, rin maot na ako. Ay. Oh, yan na. Yan na, sendo na ako. Masak ka. Uy, wait! Ate, nilakad mo! Pala na kami magadan. Lift reaction! Binom na ako ako sir. Para ganun. Hey! Venom. Ah! Yan mo, ano pala. Yan, nasa tabi mo. Anong Hindi, pularan? may gano'n kayo na. Project? Ito! Magic! Mata, inalata ka? Huwag kita, bebe. Opo ko. Feeding mo si Bay. Yee! Yeah! Naman! Pero crush ni si Andro. Puro ka hindi ka tao ni si Andro. Alam mo, kasabihan, di crush ka, pero hindi ka pala crush. Ano ba yun? Ayup po. Pero kung ba Diyos ko. Gomar, siyempre kasi kamadyo. Kamadyo ko siya. Vampire na naman oh. Olok! Magharap kayo ni Jake.
Jake, mga Puta, pagkasakot. kantot-kantot version sa Six, ito. tama! Putang na, makasugo na ka mo. Hindi kami nakakasuyo! Dahil mo kayo vampire. Kundi tayo na! Pabor na nga niya. Kaya nakulong ka sa pulo ko, gano'n kasi Sasuke. Sasuke! Sako to tay. Galing ka kasta. O kanek kasi ko, gano'n ka kasta. Ah. Putang vampire naman na yun. Wow! Tapos ba pa, you suck in my blood. Puros ka mo pa. Saan Wala ba ka yun? tingipon. Anong hayop na yung eat? Hindi kami pa no. Suck my dick. Suck my dick. What the fuck? Jake, ano nga yan, lalaki, tapos vampire nga, speeday mo, tapos pinasak mo kantik mo. Ano, Andrew, tawa sa Ay, itong cape na hayop yun sa vampire pala ng hayop na yun. Yes. Paano gamitan nila eh? Paano Wow! gamitan nila? Eh, paano gamitan nila eh? Ito mo super ball. Pero mo super ball. Ne? Ah. Laki pa kami, bawal pa kayo umasok. Sorry. Parehas Demon Race. Yun. Bumalik sa May mga ako sunod. Susunod mo. Di pwede. ano nag-ano na ka mo? Alas na dito ko. Marwa sa aircon. Okay na pa. Oh, yun na, madyan ako. Sundit ng buhay ko. Nauna si boss. Lobo. Tambaka niyang ano, gagadanon. Pitong buong buhay mo. Ito ka na sana. Hindi. Walang taon yan. Maibig ka. Ako ngayon. Akay! May pagkubos ang buhay! Gusto me! Gusto me lang! Ubusin na. Kirat! Ito, burat. Burat! Pinabuhat naman sa hiro. Kusog sa ako. Ano man sana ito? Gano'n man sana. Ano ba? Doon talaga. Sinampay baga. Jim, nakasabit ka maganda di ka sumago. Ito daw, Michelle J. Energy. Sweet mo naman, baby. Isang hayop. Nasa likod ko. Uy! Pero ako naman mapakos din to. Gamitin naman ito kung mga hayop ka mo. Patabi siya si Jake D. Hindi, babaya mo. Babaya mo siya. Nagkatayang ko sana ang oras ko. Nakaliw. Kuya na. Babaya. Ah! Lapat na Jansu. Huwag ka na din. Barot! Ang ganda mga ito ng tinakwan. Aray mo! Taray mo. Pakito. Siguro may nipagwala si CJ, pero tigdadali may pagyaw si CJ. Pero pag lalo na galing pagyaw ng salo. Dagdag ka. Sabi ko, pag nawawalan saro. Ang ganda na hayop. Tanong ka na. Wala ko sa real life. Wow, pagkaganda sa ito. Maganda na lang ako. Sige na nabuhay ko. Ay, lahat na talagang pinalitan ko. Jay, bakit ka masimpat? Kasi may mga bunga nga. Bakit kami bunganga? Kasi ewan ko. Halit kay Mama Mars, di ba? Oo. Opo. Tangina mo! Dahil pagtawad si Kuya, dahil! Ay, tawad. Ang ganda naman. Tawad. Tawa. Tawad. Ano na, Balik ka doon. Magaling ka guys, ano mo ito kalayo? Oh, lalo ba to? Lalo mo yan. Sige, pasiro na siya. Pasunod mo siya, Jay. Kuya, yung pa din ang tukyo! Dahil pagkaganda na, dahil pagkaganda na, O, di pa ganun na. Sayaan na. Aray!
Dali ano nga. Inababako akong natiro! Si Andro! Hindi mo ganda si Jake. Jay, ano to si Jay? Kala ko si Jay. Lahat yan ako may Ano na kaya? God. O sige. Sige, kuya si Jake, bumaya na. Bumaya. Jay! ayup ka mo, tamin yung magada na. Mom! Sige, Jake. Sige, Jay, kaya mo, Jay! Kaya mo, Jay! Kuya mo, Jake. Parang sagot. Padami dyan ay duwal yun ako. Pabayaan. Ano? Sinog ang bawat ni Kuya Jay. Kadubat ko. Pwede. Pero pwede mo. Apa milyon? Nagdadali ka magkakambos. Parang, Ayup ka. Gusto mo dali yung kumunang buhay mo? Weh! Ako, tarubla sana. Tarubla. Paano mo magpapalo sa iyong harukan ko? Malayop ka talaga. Puta ka nga, ayup ka. Ito, magigmudo. lubot-lubot jutsu! Nawala. Patulunta ni Gajay. Patulunta. Yung Pabayaan ko. Madali na maganda si Jake. Pabayaan ko. maganda na ako lang, tiyo naman. Nadali daw ako 50. Patulunta kay Kuya Jay! Wala, madali yun. Ay, papayan na dyan. Malipsip kaya nga eh. Malipsip, papaya, lipstick. Ano, Mel? Wala to, sabi din yun. Di, pag ako na magadan. Ako. Ngay, paggadan ng taka. Ano, pero, Parot. gadalo. Ay! My dog! Ha? Ang ganang pa ha? Ayun! Ay, ito. Sakit na rin ito. Ay, pamotil mo tayo maganda na nagpungguli na. Ako siya! Congratulations! Ba't mo kayo siya? Sampulong ano, percent. Patay kayo sa settings na! Ay, magkusog bawas mo! Baba! Yung... Gadanan ko, gadanan ko mga kamundua. Ay, ganyan. Sabay left, sabay dalaga, sabay uli, sabay katulog, sabay pagkagata. Dulog ka, Drew. Puta di akong dami. Yeah! Hey, sige na lang, nasa kami mo, sarap magalit na nagkakadanain ka. Sige na, Dave, pwede mo nagkadanan. Ano din siya talaga siya nakapipit? Nainom mo nakapipit nga. O, dali! Hayaan siya! Hayaan siya, dito na sa buhay. Madali na, madali ako mag-10%. 40% siya. Masaliw na. Nataman na, makahira ko. Tawa na, halika na dyan. Ay na. Di ba, man? Bumaba ka nga yung kayang paranong rin. Burger. Ayop ko. Ayop ka, liga ng taka. Ay, sa kuya. Ako, patak kay Kuya Jeep, dinamay mo dahil siya sa basketball. Puta ka, nagadan ako. Nagadan ako. Dahil pagbuwasa. Wala ko lang ang PVP! Ay, kung ginagyan niya. Sino ka ni Jay? Kay Boy!
time. Dito, punta din ka dito, dali! Ano, Ari? Ano may damis daw? Anak, para nun, takay CJ. Oh, mga kasok. Ay, kakaya. Parang yung Jay. Jay. Kamusta? Kamusta buhay-buhay? Ay, pala mo, ano naman dyan, bro? Kawawa ka. Sige, ako na ako siguro. Ay, yung mga yun. Ang paslok ng mga yun. Unlock the prediction. Wow. Wala, may dami sa prediction. Isugtag ka para nga. Pero ano nga yung paslok man? Para mo yung makapatin for dito. Hey, tumangkit sa tagilid. Bako sa safe zone. Kami to determine ng tao. Wala na ako. Uy, Ito na nga yun. aray mo. Uy, pag-isto na. Dahil Sage! Sige, sana Sage! Ang ina si Jay. Sino to si Kuya G? Grabe ang bawas, hindi? Siguro ako na. Gusto mo ba sa buwan? Ay, di mo pa. Gusto ko bawasan sa buhay ni Andrew. Kay buhay ni Andrew nga, Alex. Boy, ni Chan. Andrew, Ba, gusto ko ba yun? sana all ba din? Ano ko yung gusto mo? Mga takaman tayo. Ano kaya? Bakla ka na si Jay, bakla. Sana all ba din? Ano si DJ? Kumanak ko arog mo. Bakla talaga. Bakla talaga si Jay. Pero bawas ko. Bakla talaga si Jay. Ano, pinadal pa mo nagtatarang mo ko di ba ito? Hindi po tayo dito sa pang ano po. Malatanga ka. Mystery roll. 25. Ching, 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 ching. Pagkakaalam. Ikaw ka ng Grace Jay. Ito na yung buhay. God, talagang mo Wala na. kong bawas ni Kuya G. God, talagang mo kayo. Diyo ko talagang. Diyo ko talagang. Bago Kuya G. Ano dad? Ano dad yung? Mungulin ako daw. Ano dad yung? Ano dad yung? Uy, that's si Jay. Ano dad yung? Ano dad yung? Uy, that's Jay. Ano dad yung? Ano dad yung? Burger. Burger ka sa akin. Burger na yan. Ito daw. Burger man yun, ikaw man cute. Yung napisip ko budak ko. Ang cute ang pisip ko. Oh! Ano ba din? Uy! Nag-live ako! Nawala si Kuya G. Isisip ko. Dodo. Pagkasakit Dodo. yun. Dodo. Hindi ko lang kapasan. Hindi ko lang kamansyando. Rainbow! Parang mabos na lang mga divine grade. Eh, paano nagawa ko ang ano, king of the year. Di man sana. Di magpaslo. Buti ko anong paslo. Kwentang pang bata! Ispan na. Ispan ano, corrupted night. Corrupted night sage. Saan na? Yan, Corrupted Night! Bugdo mo na suoto. Corrupted night. Sunod. Corrupted Night Sage! Ganda na no muna no. Ganda na na. 3.8 prediction. Corrupted night at sunod. Bayat ka mo. May ano, corrupted night. Dahil na. Mara dito. Hindi mo mag-rin sa Paano ko din? Ispan na. Ispan na. Pag-ispan mo na, Zay. Oh. Padala nito na sana. Sumasod na. Tapos Ako na sa kanya maganda naman. corrupted night. Sige. Sige. Sige, kayo din doon. Bawas mo yung ano.
True. Sino ko isipin? Ganawalo. Hindi na Kuya Jake. Kamara ka bigla. Kaya nga hindi ako napunta dyan. Kaya nga hindi ako pumunta dyan. Para dyan! Para dyan! Kaya tanginan niya. Ayoko na talaga. Mga bubo. Uy, string ba ka? Ang pangang kita o ano, bawasan? Abo na mukha yung ako. Ano ganda ng kita aray. Alam. Ano yun, Ise? Wala na. Ano Ano yun? daw? Yung patay. Third grade. Pang-anay, kumarap din na. Alam daw ko na, magaganda na ako. Ako ka, Jay. Gusto mo ma-stomp pa ako, Jay? Corrupt midnight? Ako, biyapan ako. Ang galing ka kaya. Ano? Ano? Sabi na nila. Nagbilang ka, Jay? Naman nila. Not out. Tay, Ang breaker lang hindi Paano magkaki, Jim? Ha? Nag-stop si GB yung kadanak. Haki. Haki. Ano? Gumawa ka sa black. Kaya pa mo lightning. Lightning. Ikot-ikot mo sa kamot mo. Kaya kita na. Ari mo! Oh, yung paman. Hindi mo may ka. Yung paman, doon mo pa ano mo level. Para dyan! Kulang pang level, no? Dapat level 10,000. Ay, kaya dapat level 10,000. 13,000. Dapat max ka na. Para dyan! Ano ba yun? Siya ko na. Ako tungkol namin, minisidyo, tigdadali, ne? Arayalat! Arayalat! Nagkaroon ka ng kayo. Sabi ka na. Dahil narayon, wishi. Yan bro. Si Jay. Wow, Jake. Oh. Hindi ka na ba? Huwag ka dati sa sailor. Duro ko pero da. Ikaw, 1v1 ninyo na ano. Ayun na, Gio. May big ka. Para prediction. Protection! Reward. 40 eyes. Yun. Ayoko na lang. Kung nakaragad doon, yun ang bawas. 0.1. Gusto ko no. Yo! Basta ba ko sa rin lagi? Black fruit. Hindi na kita naman. Kulit na ko doon. Pasabing ngay kuya dito ng account mo. Hindi ka susubok. Naibas ba mo? Yo! Nakarequest kita sa'yo. Tubito, kita mo na. Ano? Ito nga niya ako nga yupo. Pero tayo, mamalik sila na ako. Balik sa Tanga! perang Sa light. mga- Tanga! Perang light na scale mo. Odaimasu! Aray, nice to ako! Gozaimasu. Malik sila naman ako. Perang boy kinuha mo. Pantulo. Perang yung boy kinuha. Kaso bago yun, ang video. Perang nga ning light ang na scale mo. Hindi. Naman na hiling. 100. Basta pinanong na sa naboy. Baka kay video. So, in-spawn ini ni CJ. Zero. So, ang inot. Alat, alat, alat! Bawat ining alter armor. Nagkakawat sa zero! Nagkakawat sa zero! Gago! Magduwag ka sa escape. Sa penguin. Sige, yan pag sa ano. Prediction doon. Na, Full speed ka. Kurang Prediction. Duman. Yan. Kusog. Kusog ka. In mo. anong ko nang gagawin? Full speed daw, full speed. Papunta ko HP. Wow! Mata niya, 30% ka pa sa na-gym. Ha? 30% pa sa napagita. Ay, basta na ako nagbabawas. Kasi ito na naling zero. Sumugod na ako. Nagdadan ako. Nato ka mo, Jay. Wala man. Ay, ibang plato sa araw. Plato.
Iba pa nga yung pinggan. Pinggang plato, parehas masarap ng mga. Tangan! Iba pa kami baso. Okay, we found out that Momo J is here. Tapi may tanga. Lagi may patal. Uy, ba't ako? Hindi na sila sa'yo. Uy, narinig sa Parang lapit ko. dagdag kami yung ano. Uy, narinig sa lapit ko. Uy, narinig sa lapit ko. Ano ko? Bibig. Ano yun? Sa tao! May mataguso, dumansing ka ng mga pang na nagawa na. Nasa 51 million ng damage ko pang bigo. Ah! Ang pang naman nagagawa. Ano po? Sa edit ko tulog kasi di magkakita na ako. May let's still ka manayos ka. Ah, kape! Ano yung Ah! hayop? Hindi ko alam digilip. Ay, patal! Ay, tama! Ala, basta! Wow! Nagdulag so ayo. Dito na boy ko. Ano, tangan kita oh. Ayun ka? Tignan ako yun Jing. Baka mawala. Ganda po lang, ganda po din! Hindi ka daw. Nagula lang, ganda. Malig kita si Kuya Jing. Bawas ka na, ayit ka. Di ba na? Aray! Ito yung kamuha ng buhay. Ginagsuwa yun. Puta. Katan man yun. Nga niya ako titikabi mo. Tab mo! Mataba! Sige, easy lang eh. Wow! Dadang Dadang message! ka? Sabi niya mag-keep ka. Uncle Breaker. Ayit ka makuna to. Parang nga 50 game man sila daw. 50 million man sila nga ito damage ko pang bigo. Ka? Friend! Putang ina! Wala pa? Wala pa? Mano ko ang kitang HP yung ano. Ang ilang yan. Matabaw lang ang puro ko. Okay, bye. Wala pa na Kuya, yung hero. Yung goal sa system. Ay, yun! Harapan ko din si Hero. Mario. Ay, dalawa. At katawan! Apirang smart. At katawan. Pwede naman. Open man. Burger, mga ka na burger. Talaga. Burger. Kamalipat niya mga burger. Anong ulam mo? Kaon. Ano mo na pala? Ako. Mabakal, burger. Uy, may ma-open. May sabi. Pero ito, malik skill na ako. Akong dahil nga skill na kaya. Gagana ba dito yung Hindi ko lang so. Burger! Hindi ko kaya. Mas nakuha ko aljar at mo yan na sabi na. Kukuha ko panis pa lang na. Parang walang nag-TV. Ano ba?
Mura no. Discount. Sa may isang ano, process ko kayo. Snow Island. Ay. Hindi. Wala ako sa likod. Hindi. Hindi ba gaw? Hindi. Sige. Ba't gamit? Niyo. Ayun yung quest. Pero ang quest yun eh. Salat. Anong combat melee yan? Yay! Ang combat melee. Matanggal ako pa yung resita ko. At plus ako, start na magtrabaho. Di ba natin, Ben? Ay pa. Out na sa start. Bro, it's hard to go actually. Yo.
boy. Take that. Para na kamo. Ano ba yan?
Ano may karatsi? Ano mo ka? Ha? Farm. Guard. Farm. Farm. May ganito may liyo. E. Nasa to ka na Ikaw. yan. Golden boy. Tapos pag nagano'n ako, ano gaya ako dito? Hindi. Tapos pagkatapos Okay.
May pro kayo mapansin. Oo. Sa stats mo ng stats mo. Stats. Tapos kag sa mailing mo. Kaya na po lang. Pera. Kung pera nga ligyo. Diba, may napag-day. Pag mo ligyo, minsan ka ligyo. Kung pera mo yung number. Plus ligyo. Ay, diba, ay mayaan na. Ay, katuliyo. Tapos yung bagay mo na. Ayun na, yun.
Nasa inventory mo. Kaya ko live loop. Tani ko yung status. Tapos sort. Sort. Okay. Paano man din magpala ka kanya na yan? Hindi yung pangalan ako. Sa stats mo, ayusin mo. So, ano mo? So, HP. Buhay mo. Kaya defense. Gagawin mo sa ano. Ah. Pero ikan ko. Ah. Pero ikan ko. Tapos na. Pero, paano hindi ka mahiling? Palit ng mga pinagiging maglas na hayop. Ng hayop. Ano siya na bahala. Sino ba yung mga ito? Hindi, may native. Ma-drop ng ano. Aring pro. Ano? Ma-drop ng pro. Deme ito.
Yang hayop. Sabi niya, yang. Di sa dosing grill na inyo, sana ka ano, nasa private ako. Nasa private. Sword. Tipong kamusta.
Ilan minute sa air fryer? Dahil? Dahil mo degree? Pero dahil mo ba sa pagkawan ng puti? Ay, ay. Kung tangali na makuha,
Visit na ako.
Ano mo ba eh? Hindi. Aray. Ano? Kaya ano? Hindi na ako nagbubuo. Hindi na. Subukan na kaya.
Tingnan mo. Tingnan mo dapat kailangan. Okay. Anong pakan? Anong pakan? Ano message?
Basta ka nga magsisave. Sir, pagkapunti gapo. Hindi ko pa kinakapa skill games na yun. Hindi ko na nagpa akong title na. Ikaw nagkabos. Ako nagka-boss. So Golden King na sa nama. Mario! Mario. Uniyo. Balik ako. Murago na ako. Boy. Murago na yung style ko. Oh. Ito yun o. Yan! Puta na ka doon.
sa one, restart. May ano pa. Kaya pwede ko ang tao, wala na.
Restart. Balik ko na dyan.
Open sa 3. Open sa 4. Sige. Buwan ko na dito. Iyo, para quiz. Hindi lang Nag-iirik sa baga. Sobrang katabaan, bro. Sige.
Pinaspang, umalis ko dito. Ama, pinaspang ako dito. O, dito tayo talaga dito. Pinaspang ko dito. Ay, boy, may katag siguro sa iyo. Iko, isip iko ba nga? Bakit meron ba lang? Kulot ka. Tapos ibo ka na tayo. Wee! Anong kawat ka? Ano ka na? Iba, naman mo lang na. Ano man? Wow. Ano ko? Ano ko lang? Suko na kayo. Tama ko, suko na kayo kung magiging sila ko. Ah. Wala na yan. Saan ito? Wala. Kaya magkakaroon. So, ano ko na, ang favorite your situation. Wow! Sabi na? Sabi na? Power A. Aka. Okay? Ah! Origin yun. Yun si Bata. Yun ang nag-rate. No, yun. Nakikulit na ako sa ano. So, bigyan mo siya. Kali na ako. Alam mo ako siguro. Alam niya ako. Iba yun, baka Jay. Wow. Isa order order series. Kasi mga nakakalaman ko. Sabi niya. Matalo naman, gusto ko naman sila pa. Daraliw ko yun eh. Pero hindi mo.
Tapos, nilagay na okay. Ah! Ganda. Tama. Ah! No, tigdudurog nila gusto. Lahat, kayo pa kaya. Ah! Nalilibur ako. Pinalaban ako. Okay. Ulul. Ah. Kailangan mo siyang gana. Pag-in-stray. Fatal. Ah. Nice, parang si Jiro. Mother na. Ulul. Ah. Ulul.
Ilang ka pa kuya? Isa ko. Okay lang. Ha? Ang dali yan. Oh, lol, anong hanap? Tinawan. Ayun. Araw mo. Ang kailangan ang deal breaker. Titirahin ko sila, boy. O ikaw yung titira. Ah! Hindi na nandun mag-ano sa inyo. Nandun mag-ano sa inyo. O kaya mo sa Ayos sila. ka? Sabi na? Tama. Sa'yo. Ang deal breaker. Okay. Ala, ba't ipapasok pa? Ulol. Tama. Alam ko na yan. Alam ko na dito. Ulol. Baka. Ulol, ikaw sunainot. Takbo! Mama! Ano? Oo, medyo. Yan, inumuan. Ano ka nan? Ah! Ah! Takbo, Gitoy. Mobile mo, di ba ako mobile? Sa'yo na naman naman pala. Sa tao. Yung dating paborito ko si Jim, Yung pero kagawat. yung dating pinapalayog ko si Jim. Tawaran na yung Jim. Kung puso, anong punta sa dili. Sa inyo araw. Baka nawala naman si Jim. Ba't ka wala? HD. Ay ko lang. Ocho. Mati na rin ako. Sorry, but no. Sutuan to kanilin niyo may ulo. Gusto ko magsarap mo sa nagtutunan. Bye. So ano niya? Sarap pa. Wala akong cellphone ko. Ikaw may babae. Wala akong cellphone ko na babae. Hindi mo sa may dili. Ako ba taraman mo? Hindi mo is may dili. Pinunta niya ito, nagkama rin siya. Ha? Kung pinus niya, pinunta niya ito. Naka, para sa rin ito. Ito may plug kaming doors. Serious, sis. Tapos, nakikimba nga ating cake. O, diretso nga, search na YouTube, search ko kumelo, nagdangog. Dali sa gini mo ya. Wala akong pake. Hindi na sa naiin ko na ba yung buhay. Namisin ka. Bakit mo ba yan? Putay! Buhay ko pag ni Jim, di ka magpakiarap. Ay, karo kayo ay ganda. Di ka magpakiarap sa buhay ko. Pero paano mag-ano taraman tingko sa tao? Ah! Ang mga ayos ka, boss. Ang ako mag- Ah. Ito limit ka. Ulol! Ay, sorry! Close your eyes. Ang ina mo. Sinapat! Uy, wag! Ang ina yan! Ulol! Kapag ka, Pa! Hali po! zero.
Ayun pa! Mamatay. Sisi ni Papa Pula. Papa Pula. Uni palang si kakawat ko. Ah! Wow! Oh! Oh! Jillian. Sakto, sakto. Nine, sakto. Ang ito nga yung lapan, di ka na mag-farm. Sabi ko, nakasisin siya. Ngunit, kung ay tinanong ko, Ano po? Scout pa sana nagkaadik tulo. Scout pa sana. kawat pa ka! Po, sa iyo, punta na mo ka mo. Adik ka mo dyan, oh. Adik mo talaga adik eh. Adik ka mo dyan. Kaya mga sige pa, nagkakaut ako. Ano, masirias ka? Hindi po naman na Ah! Kami, hu! Ibang si Ria, baka ito. Ah! Burger! Check! Yan. Checkmate! This is it. Jim. Kaya nga ako tinawag dating mamo sa slot battle eh. This is it. Wow! Abangan ko. Ano po ako sa balik eh? Kaya din. Si Green. Check! Putang ina mo. Yeah. Ano magiging ako? Ayan. Wala na po yan. 336. Ayun. Tama? 112. Or Bobby. Ah! Hindi naman po. Hindi pa natin.
Yoyo. Ah. Ito, ano to? Natin, no? Natin, deliver ako ng Ayan, baba. Sa may tindahan. Nagtrabaho mo dyan? Tagal na yan, hindi ko pa na Ah. Tindahan kami ng computer. hindi ko pa napapalitan. Ano yun, 2019 yan eh. Ang nasira lang nito yung power supply. Ah. Saka, yun, yung mga fan. Pero ano na, masyado nang outdated yung ano yun eh, A8. A8 yan. Pero, dapat sana mga Ryzen sana. Yung mga mong palaro dati, mga Dati, mga taon mga 2017. Out na sa mga sa television ako. 2019, 2-1 yata kuha ko niya. Yo. A8. Yan, outdated na. Dapat mga Ryzen na lang. Wala pang budget. hindi ko alam kung ang mga anong talaga, At natapos na. Ano, Ryzen 7. Yun. Sige, salamat. Oo. Ano yun eh, pag-tumak, sa likod. Makaprint. Ano sila? Makaprint. Kasi mo sabihin niya. Isip ko na. So, sinundan mo ko. Sige.
picture. Hindi ko naman dito nagabot na bago. Tapos bago ko yun. Ibang account? Ano yung birth certificate? Wala yun. Kung saan ko kung ba yun? Tapos yung TikTok na tapos. Yung birth certificate sa kung ba? Gisu na yun. Yun yung picture. Saan ko kung ba makakita? Ay, si size, pero
Sarado doon? Ah, Ano sarado doon? hindi mong grane, tabako ay. Ah, Hindi mong kaya may nito. permission? Hmm. Hindi ko rin ito lalaki. Lalaki. Tabi yung pala sa babae. Sabi yun, tapos na mag-recognition Sorry. sa video. Dahil, ako kumanta ko kuma. Nakakaalam na kapasero ako dumaan, naka-dress. Baka may eskwela na nagdumantig tao. Sa may ano ba, may gym baga pa nung Ay, dumaan. grabe ba? Yun ang good price. Ako sa'yo ako bumabayi, sabi yung naka-dress. Kaya ko kami GS. Tigdadarawasan baga pa nung sa mga passenger ta. May gym, may atong pati. Sa mayuwas, Airport, hindi ko lang airport na. dito ka kalab dyan. Aircon kaya gabi. Sarado. Sabi ng aircon daan. Si Mayor na subabayo baga sila mandati. May hindi mag basta may mga Di ba- okasyon. Diyan pig ano, diyan pig. Di ba ginap ko? Kasi kung na ano, bilit yung barangay dyan, pag ginanap sa video. Aircon na. Oh, taga maura na. Ding problema yung ano kung kadik. Yan mo ginanap. Dito ba, ginanap sa plaza. Plaza maura. So, ngayon, di ba ginanap? Maura nang ka tapos. Kaya sa kawat, dali-diretso. Oo. Ang kampanggi pati. Kung ang mga politiko putaan mga kwarta na nag-aabot sa hapon yan, ibuksan sa tamang lugar. Oo. Ayan na sa Santa Cristão, alam na dapat ang covered court posibleng haranihon sa tabako, sintro. Sumayor dati, dukot dyan sa Kapitan Digdig. Ako wala bang nagyay ng mayor ng Hindi na, akit ako dati nang Kailangan na pa- nagka-aerotan na lamang ng ibang mga barangay. Ginawa na pa ano yan. Sa Lorenzo may covered court. Sa Salim Covered Sa Court. Misal may covered court. Sa Bangkilingan. Ano ko San Roque, iguang covered court. sa ano ito? Purmital Covered Court. Ano, madali na sa napatian libuhon. May palitada na. Makatop na sana. Totoo. So, pwede nga na yan na so garo bakal sa nabaga. Ikaw na ilang tapos ang atop, garo may ibog na trapal. Kada na mauran ng tao. Pero yun na, dahil nakipo ang tubig ko. Ano yan so ano puro bulsa. Libro sa kaya ang kwarta. Dahil patawan, pag Puro may bulsa. pagkakatao, Million pa naman. may nayaraman ko. Kasi yung galing tao ang talapusan talaga, may pumilidalan talaga. Yun, gusto mong makbas. Yun, Yan bagang, mga yan bagang mga politiko na. Mga araw-rampog nila. Dahil pa sa ibang bansa, sa Amerika pa nga ni. Makanong sa Amerika pa nag-reskwela. mga pangakbasa rin. Tapos maharap sa mas Pilipinas. nag-adal sinda sa Amerika kung paano mag-abas na di basta-basta dako. Tapos madakot Na man, kung makasuhan man sinda, madali nila lusutan. Bagi yung sa nila lahi. Kuyan baga si Salvi ko. Alaan ta. Ang ganun yan kaya man na ahana. Pero kung tutusun, aramin tayo na para. Sarap lang din na dumaan. Kaya may basin na dumaan pag ito o nagparataram na nga yun. Paagi sana sa Facebook. Pag ginarap ng tao, Madali. mga senador doon, sarabot. Madali yung dawa tayo na bansa ito magduma. Kailangan mo kung mga gobyerno talaga. Ang mga aeroplano dahil man yan basta-basta makapasiring sa ibang bansa kung dahil yung permission makalaw, kaya man ang palaw sa bansa. Kita mo na ito sa Pilipinas ang mga may nabasan ng mga gobyerno, you know? Oo, grabe. Dumansa na sa bagong silang, sa Caloocan baga, sipon mo ang budget ng mga kambarangay, 160 million sa Caloocan sa rong taon. Yung pagkakaiyan ng pinakang barangay sa Pilipinas, pinakang na tao sa bagong silang, sa Caloocan. Kaya duman ang mga pulis, ang mga kapitan duman, halos maganda na ang gagawin niya sa eleksyon. Manggana sana. Ito mga kapitilan, ang mayor nga niya,
Alam mo nang magaras ito geography pagadahan. 160 million. Barangay siya na. Budget. Sabi mo mga pamilya. Napasayro mo niya. Ako na. Meron dito sa ako. Sa probitingan. Ang kuyan, magkaya dito. Tricycle ade. Laro ka na rin. Tricycle na pirmi ko ako. Mali kong pasarao ka na.
Pangangangga. That is me.
Tapos limbo. Diba, no? Nasa 191. Yun lang, sir.
Eh? Ay, may ilaw? Hindi, ma'am. Dahil, kaya sa malilay, mali. Hindi. Napasada ako ito. Dahil, masarado. Pero dahil namin, pag umiiguan niya, tapo na kaya. Dahil, masarado. Dahil,
Ulo, grabe ka. Open sa tray. Uli na sa kapit. Magkaroon. Okay.
Nag-change na. Joke. Open man sasabi. Yung may iba rin ako. No, may iba rin. Ito yung rally. Transmission. Napakahawak pa. Oo. Baga, para sa duwang grade 7, ay grade 6. Ay, sarap ito na. Grade 10. Grade 10. Plus grade 6. So, ni alam dati na computer ba ni Kira? Kaya naman ni Kira. Kasi natubra. So, lalaki ba ang pinakang nood? Kaya naman Si si Kuya Jun, Bakit? yan rin. Si Panay. May tugang mo ito. So, nagbabantay Wala. ka ng aki. So, nakulong ba ka? Si Banat. Oo, may mga nahilig. Wala naman hindi. Kaya na din na. Nasa ano na ito? San Vicente. Doon, nag-start. Oo. Kalita, mayroon na sindano. Oo. Pero so, nagkakalit ba siya? Minsan. Nagko-computer ito tao. Tao. Wala pa, palista. PJ pa na ito. Alin?
Nag-comment sa picture ni Kenzie na ano itong may baby. Hello? Ay, hello! Hello, silang nagsaman. Congrats, baby. Oo. Sana yun, yung kita yung video. Nahilig pa to, manigilig ko sa ano, naramdaman dito. Sabi nga po si Kuya, di ko si Selo. Ano ba sabi? Sabi niya, ano, TikTok. Congrats, baby. Wala yung babae. James Gane, James Gane. Malay mo, Sam. May graduation man ito. So, nagkausay mo. Akin Inday. So, nagkausay mo, tapos saro ngayon. Ano ito? Grade 8. Bako. Grade 6, grade 7. At sa ano pa sa South? O, sa Sa Kulao na ito, di? Grade 6 ko sa Kulao na. Bagay lang ko man kaya nga makaito. Arin, so, ang kiray pa ka. Sunod lang, Kung saan nagtao, iyo. di ba ako itong matuan na ano? Bako man. Ang mataas sa babae, sunod si Jay, sunod ito, tapos mababa na. So kung sa akin ito ni Inday, Akin ni JR, Akin ni Orojet. ay ito yung Roger. Oo. So kasunod garo, Paman. sunod sa umang ko akin, ito ito ni Inday, akin ni JR. Bako. So, ang akin ni GR, so ano, so, kay Riba, ito ka nagpang mo. So, ang kiri ba kataas? Baka man ito graduation. Hindi ito nag-graduation. Galayo man gayo. Graduation, kanayan ni ko ito, pero ano pa ito? Grade 6 pa lang ganito. Grade 7 pa na. Ayun. Baka. Ang uniform ba kaya ito pang South? Para Kulao.
Hindi ka na mag-lapit ka. Tapos tubig. Hindi ka na mag-lapit. Ano sabi niya? Ano? Ano sabi? Hindi ka na mag-lapit. Ibalik mo tayo. Bawal ka mag-lapit.
Tulog mo ba? Sa ano, 1, 2, 4. Ano to, may mawawak na ka lang. Ito ba na ako? Kaya tulog mo ba kayo yan? Ito ako. Ito sa abutan. May bayad mo na. Kaya yan ka. Kasi mo nila ha. Hindi yan, baliw. Hindi yun.
Hindi mo natin. Max. Kaya nga. Galing daw. Huwag mo na kaya ito doon. Mas ako kasi magdalaw dumaan. Dati lang, dati doon. Sabi niya ako. Yung piano ko. Dahil pa isinda kayo na yung duwang hindi pa na sinda. Tapos kung si Andrew, igas na kanan duwa. Sa ko, mag-aywan ako sa kami sa kusupad niya duwa. Pero aywan ko na sa title, din title na yung hindi mo na ako. Sila ka ba ba? Okay ko. Hindi yung may kuwang height na kaya nakukuha ko ni ano ba ganyan so mga sanggatos kaya di bilhin na apa kaya pa ang sanggatos kaya para makagiba ang so grade hindi nga kaya ko lang grade BB Kasi hindi mo na may take. 7,000 no 7 million pati 6 million gusto na na Training ko. 15 Mas iba, utong ka ba na? ano ba ang body ako Ano ba ba ka? hindi ko nasa skill na kaya pwede mo na makagamit kaya na ano mo protein sa glucose limang glucose kaya may tolo walang bansa ang glucose Lord. Maray pa ako magbayad sa Indo kaysa ako mabayad sa O. Very low ang dugo. Mas matay na nga yung Mama, ganito daw. Tama na yan.
Wala nang camera. Nasa video. Releasing. Computer na ulit. Ibang computer. Ibang ano ba? Yan o. Tingnan mo. Kita mo ba? Kita mo ba? Yung screen na.
Kaya talaga ano. Sabi niya naman.
Sabi isa pa? Sabi ba? Yaba! Wala na isa pa kami. Isa pa. Pupunta sa akin. Kasi sa akin natutulog kami ng mga. Mamaya. Nag-iisa kayo niyan. Ako. Mahulog po.
kahit ano. Baka matulak ka dyan. Hindi ka lang pupulot eh. Nag-mute ako baka marinig. Nag-mute ako baka marinig. Uy, nakita. Nakita ko yun. Nag-mute ako baka kasi marinig ka. Natatakot sila dyan. Mahulog ka. Papa, di ba rin ikaw piano? Nilasak na daw sir. Ayun, ayun, pencil. 1,000 na. Sira. 35. 35.
Tapos, sabi mo, sigura ba nga? Ako dito sila ang kakatabi ko. Pagkara na rin po. Mama, yung logo ko. Ay, yung logo ko pangalan ako. Mama lang yun kayo. Ito na. Subway. Yan mo lang yan sa likod ko. Nakasunod agad sa akin. Hindi yung packing. Hawakin ko na lang. Ay, dali na, dali na. Kawawa ng buti sa akin, ma. Ito na. Epa! Mama! Mama, kawawa ng buti sa akin. Wala nga akong ano. Wala nga akong camera. Sarang ka ba nga lang sabi ko yan? Wait. Wait lang. Ah. Ganyan ko na po. Wala. Sa akin, wala naman yun. Anime pa ito ata. Search mo. Search mo ano. Tapos dun. Atomic. And Sailor Peace. Sailor Peace. Atomic. Sailor Peace. Atomic. May C. May C. Ayun o, pang-apat yan. Yan. Yan kukunin ko. Tingnan mo yung una. Yan kukunin ko. Yan yung kukunin ko. Tingnan mo. Yan yung kukunin ko. Yan yung kukunin ko. Yan gusto ko kunin. Ang ganda ko. Wow.
scroll lang. Walang katapusan na scroll. Walang katapusan na scroll. Mag-grade 10. Mag-grade 10. Ikaw. Ikaw, mag-grade ako. Di daw umiiyak. Kaya di na sila umiiyak. Kaya pag ano, di ka umiiyak. Ano sa mga iwan ko? Ano na naman? Nandito ko. Sa pag-uasi,
Yan mo. Diyos ko po. Diyos ko po. Diyos ko po. Comment na ba yan? Comment. Diyos ko po. Yung birthday ka. Maltahan ko, natulog ko doon sa kanya. Asa dito ba? Tingnan. Pero ko yung mag-asadjust ha. Yung laki mo. Yung kaiya. Ano sa? Yeah. Feel pa siya.
game. Imbis na tabangan ni Laruin mo yung ano dyan, yung ano, finger dash. Finger dash, laruin mo. Tama ba? Finger dash ba yun? Finger dash na ba? Natapos ko na yun eh. Yan, hindi, nice one. Tapos ano? Sabi mo kasi. Dito ko kami ganito. Isang gana. Weh! Tapos na. Kailangan duman sa ano na ako. Parang gloves. Binano ka mo na sa loob ni Saro. Doon din, especially binasunto ko sage. Sage. Dito. Tapos, sa lipstick. Sigong kaya. Jim. O, Leona. Sabado. Maano ka pa? Wala to, kados. 10 minutes naman sa minutes. Iya, ako naman sa lang. Mahal ka. Mali na, magalat ka na. Ate Jane, ka na ako natuntukan. Ang magtubo. May nagkada sa iyo. Ako yan, ate ko. Uy, Jake, kaya pa ako baga.
Shut up! Shut up! Yes, tonight. Makukuha ko na to. Bye, balik ko rin. Binata mo na. Ano, ready na. Saka nagaging ba? Mag-wait ka nga. Wait lang. Nakakipag-clean ako. Pag ikaw ay masaya, kumawa ka. May presyon. Hindi nakakag na presyon. Anong guys niya? Socho ba yun? Ano? Magkano sa si saan? Ay, Di pa si Ano ko, totoalan mo? Hindi mo mara. Pinuto ni... May nakatukas ka. na ano? Ni Butor na balik. Bro man. Alam mo, mga mga tao. Pinaro. Gamang! Yung kaya nagawin ng mga ano kung masama naman. Pagka Dito. Ito yung ano yung drawing. Baro yan ko lang po? Skate. ulit. Oo. Sige na. At atin mo lang yung ano mo bro. Kung naman ako. Kung kiraki. Ako hindi pa nagkakaw. Hey, subong kaya ako mabakal. Dali na nagbukal. Naisira, ne? Dali na. Ulo. Ganda ka talaga. Yeah. Hindi, hindi mabalik ay ang dati. Bakit repis ko? Bakit masarap ba ako sa piling? Bakit masarap ba ako sa piling? Ano si Emotics. Ano si siguro ay pangarang klase. Buo niyo. Sige nga yung pinakam mo basta. Mga lupas sila mga tao. Nakakapay na naman ako. So, sticker siya. Kaya, so ito sa na. Ito na. Like lang man na nakaipang hindi.
Golden Hero, Sino po? ay Golden King, Sino na kayo? Slay po ito, Gumawa! Slay po ito, sana ngayon taon na sa kasuhan ng title. Hinanap ka, andito ka kanina. Alit sa interest. Baga, alit sa Pinterest. Baka maabigat ito rin na pandaw. Alin Pinterest. Iba, no? Tapos pag naano mga, kaya pag naano din na insecure to. Pag baling sa pandaw, maabigat ang pandaw kahit alin Pinterest. Ikaw kausap ko. Diwan. Please give me. Mag-report ako. Hindi ako mag-report. Ano ko ta, Jay? Kung nakakatulos na kami ko sa ano, so siya, manipulate the beating na yan. Salamat, ano pa? Ano ba nga na kasi? Yung mga tabang sa'yo mo, Shadow! kami na makasuot na ano, yung kuya mo. Magkabag ako sa'yo, dahil kuya mo ako. Kuya Sige. Ay, boys. Kaya kuya maligapot mo. Papa. Kalulo. Ataro mo! Yung mga alcohol mo. Ito ako. Kasi, madami kita ka. Alman, Ano What ka? Kira na naman kasi. Dati. Nata mo pa nakakuha. Alam bro. Pinsan alam bro. Yung bistruan. Kasan pa siya nito? Hindi ko pa. Ma-extend pa ulit ka. Aluyin ito sa akong title man siya nakaikuha ako. Puro bigay ko nga ito. Magabat ko nitong alam mo ka talaga. Ano ako dito? Sigata ito sa amiga ko. Ay, Ano may ako na bagari ko dati na mamatagalan ko ako. Kunya ka no, so ano ko baga? Baga day na siya adapted. Hindi ka kasi. Ay wala man po. Dahil mga taong ikaw day ako ano po ang daw alas 12 na kita kay mama wala man ko taong naman na kay mama kundi ikat sana. Likman ako magawa sa ano. Wala ka mag Kuya Sige. Kuya Boy. Puto na magawa, yung duwa maliwa, magawa to. Obing sa po. Hindi na ako kasama na. Itong duwa pa pero magawa. Hindi mo marami. Dami na, nakatatlo na kayo ah. Dalawa na. Nagtataka niya niya, kung gano'n ko puro hindi ka, magawa. Tama na ha. Kabuo ayot. Magpipilan ka, tapos bigla kang pulikado. Ano, kabuo? Jela mo di damage ko Jela. Jela mo damage ko. Iya. Uwi na. 114 million. Uwi. Saan ka pa? Uwi na. Ay, papa. 114 Kay Papa million. CJ at kay Mama Boy.
Is na. At mama ka da. Nakatatlo na eh. Ay, nasa kulang pa ng pagkaon. Is na rin Kiba siya. naman gito, ay kiba na gito. Ay, ito. Alas 8, ikaw ko. Bumalik ka na. Pag nakuha mo baga, sulong ko sa na. Kaya buhay mo. Bit. Wala pa nga. 25 ba? May service ka ba? Bit ko na baga buhay mo sa H. Robot? Ito naging 6,000 na sa naman. Nasa 7,000 ang. Ha? Wala mo na kung matang. Tanggapin mo na lang. Boy. Ang nangyayari. Assuming sa siguro. Okay. Kinakabilog na ako. Kanuwaray, nakamuli na ako. Ay, hindi lang. Pwede pa. Ay, nga na, wala na ako. Bilo lang. Ay, nga na, wala na. Si Bibi. Wala si Mama. Sinarap ko. Ano? Katapos mo, ano sabi ba ni Bibi? Abot mo, ano mas makasugda ka mo sa ko. Oo, lol! As kayo sa akin. Mas makapagpunas ako. Dahil mas makasugda ka mo. Ako. Pinaling kong ay babe. Gusto ang expand akong ipit na ipagmamalaki ko. Manipulator, pati shadow. Dahil dyan mabanay ko dati. Kung ako sa'yo mo, dili ka mo lang sa triple. Open sa 1. Triple ka mo na. Tapos ka mo nga DJ, sabay, may farm ka mo na. Palipin. Tayo na si Jay, tatabang ka na mag-back ang shadow. Ano na sana sa armor? Kawaran na ako ha. Ha? Nakatangkas ng sakit. Nasa? Maubos na ako. Mag-farm kang broken sword. Max Cannon baga. Hindi ka na! Duwang ka na! Ulit ka na! Padulan ka ka ni Oh, you! Sir, ano pa rin ang doon? Open sa to. Mahagit ka sa pejay na lugod. Siyempre na naman sa... Bakit nasabi ko yan din, James? Ano na? Nagiling ka kaan? Akin Jem, sa ang day! biro, Jem sa malayo. Akin sa dayo! Okay, sa ano na aligo? Ano aligo? Igiling mo? Oh, lol! Grabe ka, manligo. Ligo? Grabe ka, manligo. Ay, ano? Grabe ka ba? Nagilig ka, manabig. Okay pa, mag-title. Ano ko? Sabi mo, Tay ko, ano ko sasabihin? Ikaw ang title digdi sa mundo. Ano? Killer of the idiot. Mali. Yung ano, idiot. Natak sa computer. Fuck you. Ano po kasi? Mabatak na sana pag pag may papayaw ka. Shut up! Ikaw mo na si Andrew baga? Nagsabi bagang. Uy, bawak mo tabi, tinahig na. Tinahig na. Anong ginamit ng kalupit? Dahil, masod na 3 kilo ba? Dahil, masod na ipaw kay Tulul. Nagparasabi siyang check. Si Andrew. Ulitin mo pa! Sabihin mo pa. Kasi pakit ko to. Hindi ko pala kasi ang aircon. Bigla mo ka dumas sa Pero barangay. nasa na. Puto, sa tarong aircon siya, may wag ka. Parang panagano ka sa cellphone. Kasi siya dudun yun. Hindi ka ano yung ay dudun yun? Tama kasi. Ikaw. Mas makusog ako sa'yo. Sage, maturo ba?
naman. Pero hindi igat, hindi si Papa Sage Indo. Masa na ako. Magtanong ko lang pa yung kini. At sir, baga, di na da magdoon. Tanong ko siya magturo. Sabi niya kay, kay sir niya, sir, paano kung nga kini? Di na naman ba? Di ka reklamo. Tanong ko siya nakaturo. Tapos tinanong niya, sir, paano kung nga kini? Hindi ko gets na yun. Kaya sabi ko ganito, sir. Sir. Si Sir Bruce, Jay, may ka magparaturo ka. Ako na tayo na nakaturo sa mga gawaan. Ay, naduwa sa kuya kulo. Tapos sabi ko, sir, ano? Sabi ko, sir, paano ko lang kayo niya? Yun yung hiling ko na nga. Kanina ano. Hindi kaya ako kay sir. Hindi na kayo pagpahong yun. Sige na. Tumabang ka nito. Ano? Hindi sa naman ko ito. Oh, yay! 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 Wow! Sabi mo. Sorry, nakuha ko ng anti-Gilgamesh ko, boy. Gilgamesh. Tapos, Gilgamesh na. Tapos, ayan na. Na. Sheesh! Good thing. Ay, tatamakan mo. Hey! Yo, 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 yo. Nako, nako, ano? Tuman? Ako na ako yun ang isisyo. Lahat. Kasya naman tayong tatlo dun sa kama, yeah. Yay! Golden Intense Squishy! Natilo ko kami check ako. Obi-Wan? Basta maluwas siya, namamaraan na kayo. Boy. Boy, si Sensei no may chess. Wala ako. Chess. Sino ko pa sana sa inyo. Anyo, sa gusto sa kawas baga? Wala yung chess. Pwede na maglabano. Draw. Tawanin na si Buboy na chess na imbis makakuha siyang green Let's ball. do ni sana. Ano? Uli sana. Bawas mo nga niya. May espada, nakaput. Dito. Nakagay. Yung nga, hindi. Jay, naglaw nga, hindi kasi pasing. Yung. Ano? Papaparin nga, ano, po dito. Boy, diga. Boy. Wala na nga, kalabla ka. Ano? Asa ano, 6,000, 600. 6,000. Ay, 600,000. Oh, 50 yan ako. Kurating day ka pa nakakuha. Pingo-piro sa mo. Rining ang bawas ko sa imo. Ili nga, bawas ko. Ili nga. Mura, good pala. Ili nga, mo, Jay. Tumiti ka. Ano ini? Tumiti ka. Hello, mga golden armor. 80%. 80% defense. 60% damage. 50% damage. Yung doksyo. Teka mo lang. Ano ko sa imo? Wandiyo na sa namin tao. Ikaw ang biyo. Mabiyo kita sa Mabiyo kita, Jay. Hindi ka lang ba? Para ma-1v1. At tambo mo, nung ka na, di. Marino, bawas na ko na digdiyo. Sige na sa chest. Butuan na mo na Simon! Pero mas maharap ng dirit ako. Naka-safe zone kita, naka-safe zone. Alam mo ah. Marino,
dito kita sa ano, Saan? sa gilid. Saan? Una ako. Kunin ako na sa pedal mo. Diyan nandiyan kita sa section. Tityo, sa tubig ko. Putan kahit sa tubig. Kaya ako isa sa room ko yun. Alam, tayo mo pala naka-PVP. Hoy, hindi ka mo naka-PVP! Yan, PVP hindi. na. Yan, hindi. Sorry. Jesus! Ano yan ang bawas mo? Tira na bawas mo, James! Hala! Mag-ingis ako, nakakata ka. Ano yan, James? Ano? Mag-ingis ako. Bawas ni James, di ba? Mag-ingis ako. 1 million Kamusta ang yards. gamit? 1 million Sumala yards. pangit! Kaga na sana. Ano itong bawas mo? Sage, battery na no, Sage. Suresh. Suresh baga Sage. 50 sage. Ano Sage? Suresh. Tawan ka malugod. Naawa ako. Ano nga na ako? Mabuting Ano tao. yun? 38 oh. Yun ikaw, busis mo! 38 oh. Sa kuya na yung babato. Safe na. Sabi na nga pala. Sage. Iyo, kayo pang kupasa ka, tapos kayo pang Kumari na oh. Lahat. Ay mo ba? Saro sana saro. Nakagda ko na pinigwala. Tawag mo sa inyong race. Mapay ba doon kayo? Oo, tawag mo sa ako. Pwede ba na nila? Oy, baka may broken sword kayo nga daw. Iba kung 3-3 roll. 3-3 roll. Masalat ng mga ano. 3-3 roll. Why? Anip yan Sa ako. kuya ng Gabo Sage. Anip yan ako. Si Si Papa Sage, Paul. Papa si Jin yung doon na. Lahat. Mga trade na ako. Kasi na, ikaw banta ka na nga, kaano, takasong ko yan. Sage. Trade cancel baga. Trade cancel. Yan po sa'yo mo hininga. Yun ang at. Paris, ano? Ganito, gabo. Kanta nga. Hello, yan ako pa. Yun na, yun na. Yun na. Ano? Gay trade. Then, ano? Then, Gabos na natin si Earl with the race. 3-3 rule, tapos race. Ikaw, kung Sage sila na Sage. Alam mo, mag-uuto mga... Dahil tapos na siya mo sa trade. 146. Yan. Nakakabuha ka rin ini nga ite. So ang kay Kuang sinigamit antik na tao. Sumaurag lobot. Pati pa ng buo. Ikaw na ika. Sunto ka nun. Tara. Marino. 7. 107! Bakulo na nga ni Ann. Hey! Baka kapag-grip hold. Masarap nga, ikaw ang nakana. Ipang ko pang 50. Ipang ko pang 50. Ano, Jay? Ano, Jay? Pala ni Gano. Ano, Jay? Hindi ang kita nagkigim. Takpa ka 1 million ang bawas mo sa ko. Takbawas mo sa'yo. Sa tunay buhay na sana ho. Ang PDP o magtitigas. Sa tunay na buhay na Tunay sana na ho. buhay. Sa tunay na buhay na sana ho. Sabi ni Jen, Oy, baka ka maunit ikapot ko. Yan ito, ayun. Dahil maunit ikanong ko. Sa ano, Jay? Ah! Yan mo! Ay, matabi pa pa si Jen. Dapat akabit ang anak ko na mong gulo ikaw. Ano? Ako. Kasi mong gulo. Ako. Si Papa ako. Si Andrew, si Andrew. Si Papa mo. Si Papa Sige. Nagtampo. Kasi ito si John. Sa Jay. Isa kasi pinatampo mo. Alam mo. Limitless rest. Gintin ba kasi? Tingnan, oh, para libong mahal. Paralo ko. Hindi ako para libo. Yeah. Hindi ba kasi? Rabot
paraan, ibang bila. Kasi kanda, parang yung sa pagpila maganda, siya lang sa nagda. Ikaw ka, Libo. Kung ikaw ba, di gano, bako, napikon ka. Isan. Baka sino ko hamon? Okay. Kasi yung gulo. Siguro. Sage, wala baga ako. Marinaw na yung kasi Jay. Kung di mo kita. Sage, buwak ako. Na yung kasi. Sage, Na buwak. yung kasano. Buwak ka ba? Slime. Primitive ka. Kasi lang, saka pa nakalipat pa ako. Ito daw siya minap. Kung nakatay nakapilipyo. Si Sai. Ha? Aray. Agrani sa gadaan. Ay mo. Oo, gagaling na ano, King of Heroes. Ika Jim din, Jim Corgi. Parang kayo pakinabang. Parang pakinabang mo naman ka. Pagla, ika. Ito, ano sa nang? Kasama ko rin live sa Roblox. Nagdadagit na si Jim mo. Oh, Hala! takot na nga yun. Jem, huwag ka magalit, please. Ulol. Papakasin nila. Ano sabi mo? Mama ko. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Si mama ko, si mama. Sabi niya, dahil na. Ano sabi mo, Say? Ano sabi mo, Say? Oo. Ano yan, sinasabi ko. Ako ba? Tuna! Ako man! Isa lang doon ang may Ulat! Uy! Ulat! Type ka. Pag sino yan, pag sino na yan. Aray mo! Aray ko! Sawi na! Eh, punto na ko na yung ano. Ay, wala ko na. Tabangan mo ako kung ano. Pati katabangan ako ni CJ. May ano ka, may boss ticket ka. Koy, may dito. Straight mirror. Straight mirror. Yan ang gusto ko sa'yo, kaya ayaw kitang buhay. 115. Jim, may ano ka, Jim? Gusto, ano ka? Wala! Boss ticket. Ticket. Dito. Kaya na. Ito ako pinag-ipa. Kung nandito pa. Huwag ka tikikli. Dusi. Kakahabot ang 3 pesos mo. Gagawin mo ang ano? Ang pelking? Kaya po ang uman.
Kasi may ano, suko na boss. Kasi may suko na boss. Hindi sa may sinjo ko. Puto, oras si graduation, boy. Oras si boss. Hindi kita ko hindi tatawa ng mga oras. Matulog ka na? Ilan mga iter na po, iter na ako. Wala na pala dito ka. Malas kayo. Go! Uy, kiring ka. No. Yan sa bulsa ko. Sige, bago ka. Bagong ligo. Ay, mas baba. Daw, may cellphone na Oh! nag-computer pa rin. Alam mo man God. Ang HP. Uli. Boy, ah. Uy! Ano ko man mo? So, hindi ko na nga naisip na yung yun ang good mo. Uli sa HP. 25,000. Kaya trade. Uli. Percent, ah. Uli mas magayo. Magayon yun na nilagyan ko. Ayun. Uli. Ipik o ipik. Okay, Papa CJ. Ano ba si? Tumulat ako doon, boss. Ano na, go, kasi naman nagkapayong kilo. So, bago ba? Nag-gamit ba ang ano? Ano? Ano mas magayo yung ipik? Salamat. Sarap. Ang lamig. Pagkakalamig. Yan gusto ko sa iyo. Sa pa. Uli, uli. Street lang nga. Dito ibinubunyag ka na sumisigaw ng pagsika. Matipatulan. Tulan. Ayaw umaasa. Ikaw ang
Ang tanong mo, ako ang sasagot sa'yo. Sa panaginip ka yan. Aba, Hindi na nakabuhat. Sabi ka lang buhat. walang kakangayong ka. Hindi mo tama yun. Kuya mo? Hindi ko yun. Gusto mo pangkalan? Hindi po. Gusto ko lang suntukan. Hindi. Hindi man gay. Ano ko lang, ano ko. Dahil na, paano? Dahil na mo, tatawa na. Warlord, Kitson, Skypia, ay. Ubus pala ba? Skypia man ang God! Putik na oras ang mga buhay mo niyan. Magmurag, ano ba niling ron? Sage. So, doon na sa dungeon. Nine. Uy, may boss na lang. Ito din is escaping. Ah, Yeah. gayud lang, gayud. Straight to your gayud. Dagdagan mo na. Ating picture. Wait, say. Sa isip ko man, Jade tablet. Jade tablet, ikaw ka pa. Sa nakapag sa ito kay Queen Shin. Tawag
makato ka ng Kio. Galing kasi ito. Grade na ako. Anong grade mo? Anong grade ka? Ano ko si Igwa. 24. talaga. Manata, bakit ka ka? Alin ka James na word sa earth? Masaya, ganda. Ay, preference mo. Ay. Bakit ba ng broken sword? Ha? Broken sword. Wala mo speaking. Ako nga, di wala na. Tingnan mo, speaking, tingnan mo. Hindi ka, Jen, may gibong ka. May gibong ka kang... Ikaw sa inyo. Hindi magkakaroon gusto mo mag-ito. Right, pero ginagaling yung stuff. Diba? Gamitan mo ito, buko. Alat! Lungkod ang gusto sa akin si Mo. Kaya ng pagkain. Tama ka kayo. Pero maya. Tinawag mo yung giraw. Tinawag mo yung giraw. Kasi ko na umarani. Jesus! Dinali! Lakas ko na, boss! Alam mo, paglari ko, gusto ko maging katulad mo. Uyulot! Aray! Alam, siyempre bawal ko. Dahil na ako. Pero di ako din maaari. Yung ganyan mo siya. Hindi ako ba siya? Ano na ako? Paano ko? Ay, ako daw paano ko? Hanggang paano ko? Matubot ko lang na ano. Sige na ko, digits ka lang ako. Digits ka. Ayun na ako. Digits. Ah! Siyo. Wala, ganun. May solution ito niya. Uy, bawa. Kumay dito, ang ulin ng bukay.
Kayo kung hindi. Hindi tayo. What the heck? Handa ka sana ako. Wait na lang. Sa tawa. Bakit? May bago na naman dito ba? Espada. Direct. Ay, like. Uwi na. Hindi na rin. Yan kayo ni Baga ng 2024 pa. Resume lang. Resume. Pero may ginagawa niya ba? Buti ko nga nila. Yung iba rin niya. May kapong lang. Espada. Carl, Hindi pa rin. Pero ako. Yung big ko. Pwede ako. Mali lang nga lang. Baby. Ano yung sarong siyam na lang? Duwang big ko yun. Ayun. konti doon. Ayun. Okay. Okay. Wala rin nakabibaran. Pero niya. Mahal mo ba yung gasolina? Mga 150 na yung susunod ito. Hindi pa lang daw kanta. So, agyan mo po yung sarado. Agyan ang bago. And then, reduksyon. Pero kung ano ko biyarahin din. Di ba kung tayo? Kaya pag nag-duelo ka ng kagi, saka naan-probala na tapos binamay. Yung mga Ayun, sana. Jake. Trick to. Tricks. Para dito gano'n nila. Tricks. Sa bata. Hindi mo gano'n yung gano'n yung daw. Ako, sa bata. Okay. Kaya may ako makasugil Gilgamesh. Nakadigda ako sa out of the map. Na ano, gamit Gilgamesh. Hindi ako mawasan. Pwede ako digay mag-infinite. Imbis mapa ko sa sa espadang bakula. Pantalong mo ko sa sunod. Ining through Ezen, manipulator. Iko ka na?
Diba na manipulator? Hindi ko. Hindi pa man ito. Pandua, atomic, pantolo, ini yun. Insert natin. Ini yun. Ini yun. Ini. Hindi ko pa ako. Abisal Empress. Abisal Empress. Mapadawag muna ako sa first floor. May ako, infinite talaga. Ay, pumadawag muna ako. Magaling. Kaya tawag dito. Ay, tawag dito. Yung patrona yan, may palang amal. Hindi talaga ba yan? May bago. Aray. Age, palang 33. Ito yung May 24 po pwede. tawag ko niya yan. 2018, 2019, 2021. Di ba na 2018? Hindi para mag-20. 4 years pa ka? Di po kung 2018 na. Tama. 2018, 19, 2021. 4 years. Dahil, diba? Ayun na. Ayun na. Ano na ito? Ano ba ito na naman? Ha? Yung pala. Ay, sabi na yan. Wala na nga ng pulver. Mapili ako gano'n, pininding. Sino ba ganun din ako? Ito na tayo pala. O din sa kanya, nung sa nag-iwas ako sa BPI ko, sa bangko, kasi gusto may iusa. Kanso, narilisan ako. Kanso natapos, 1 year pa lang payment niya. Natapos ko sa 1 year payment, parin yun nakatago ko. Na, si Ray Kanso, may loan ako sa, may utang ako sa Gcash. Hindi ko na magbayadan ta, iuragan mo ako ng kaya na ito. May, naroon ba sa trabaho ko palipan? BPI ko sa Gcash, sarap lang ng kumpanya. Kasi Ray pa, ako mo kung araw ko niya, iba may kumpanya. Hindi siya na, yung pag-i-atas ko nga ito, number mo. Nagluluwas nga rin ito. Hindi, nakuha ko ng utang. Ako lang na bubo. Pero man ako sa Gcash. Ha? Kuya, umaga pa kayo ito, Loan Gcash. kung kabalo mo, hindi ka kaya lang, pag nagluwas sa account mo, ilon mo tulong, sa nawawara, so, tiglo na po naman ang second for minute. So, ito, 20, tapos 25, nag-offer na 20. Minute ko tulong, ilon ko. Ano naman, mga sirakan doon ay yung may... Sarap pa kaya magayon Ano pa sa na loan to... Gilgamesh. Pag naubos sa skill mo, tapos naman mo, may ulit giray. Then pwedeng... Unlimited bingo. Unlimited. Oo, ganun pwede. Alam mo, Meron po ito dyan. Di ba tapos na yung skill ko? Ano, hindi nagtatanggap ko mo kayo. Ubus na ito. Ulit na naman. Nahilig ko nag-sticker ko. Itong... Unlimited. Basta sa item ba mo? Logong ko ba ito? Tapos, may bayad mo ko tawa. Ito bayad ko ito. May naragan ako sa... Ito nangyari kayo. Pero... Ang madali yung di ulit ba graduation niya? Alas 4 pa sana, anong ka na? Kaltasan mo, di ba may lang ba? Commander Mars.
Tapos baga, yung date niya, May birthday ka pala. oo, ano ba, alas 12, bangungan ito, tapos, may penalty ka na. Tapos, may ano pa pala so, kasi may ano baga yan, so may bigas ko din na score, o score. Biga para alaga ko doon sa score, magalang kong ano doon. Hindi ko ang bayad, hindi ko ang gamit ka nga, yung padalang mo. Sabi, maglalang ka ako. May mga lulit ba yan? Para, yun talaga, pag may utang ka dyan, katulungan kita kaya po, number mo lang. Ito lang. Hanggang sa cellphone, minsan di arali ko simba. Kaya po ako galing kaya simba ito ngayon, na minsan ko. Tapos na, marito na ako na doon sa ano, mahirap pa. Imbes niya ako, makahili siya, pakamot ako siya, ba, na account. Wala lang tubo, kanso inutang niya na, sigwinta. Ang bayad, 2,600 sa loob sa taon. Wala ko tingin naman, mga savings sector na wow. Pero saan daw yung mga bilang? Ano gusto ko sabihin? Kadilin siya na din dahil araw ito. Maorang-urang ka naman. Yan, loaden ako na kami. Hindi tayo, hindi makadilin. Kaya man akong pantos dumang sa ano na ito. Pata nag-advance ito itong dyan sa may Reza. Ang due date pa na nakasulat sa may app na cellphone kung mo rin ang due. Kasi nag-advance sa holiday nga sa book, taga. Kaya kung nga, Pinakakara din sa autobus. Kasi ako nagpantos naman. Kasi nga doon aldang. Ano? Team. Anong saan na lugar? Sa ulo ba kaya kasi nag-iikot ako. Wala ka pa, ano, 5 sarata yan. At hindi siya may likod kang landbang. Ano ka na, medyo, So dating gano'n po niya nilakman. oo, yun ka naman. Yung mga saraling mga gano'n. Maraming. Mahiling ko yan ng mga lendingan na pagkagan. Ako nakaparada ng mga Wala, try ko man na. Pero kung ito ba ang tawag hindi mo Pero kung yung baga, gano'n yung mga quota system. try ko man taga hindi. Ang sabi ng tuwan ko, ano sinada ko, kumbaga, area lang ako. Pero kung alam ba, dahil sa mga ano, kuta-kuta ako, dahil man mga hindi. Makahit na ako. Siyempre, naman makakasama. Oo. Ang problema ba kapag pintuan ka? Ano mo baga? Hindi na natapusan pa dito kaya. Yung ay, Tapos may mga kumpanya na dahil ka pa makabalik. yung bilang, Pag magbalik ka man, ano tayo ka ng pintuan dito? Kung araw kang pagkayaw, wala daw may kita. try ko lang, kung variety. Kamang kaya matawang-tawang. Makahit na. Naranasan ko pagtrabaho ka sa Manila. Sino mata, dito ako tugas ko naman, sabi sa lutan na daw. Trabaho sa luma. Kaya man natin, sabi sige, balonggong. Ako kung kayo mga na, kaya makahit na ako, kung bakit ako tayo. Okay, pagkain ko, Wala daw kayo, makamo. sabi ako, magigiyaro kayo. Pero pa rin, euro na. Oo, matulog sa kwarta. Kung katrabaho kita, okay ito. Gabos sa tindahan, ganito sa naisaran niyo, pero may utang ka. Parang ko din sa pamilya. Kerandi boy ka tumati. Puro nag-isip. Basta ang tangan mo, ang utangan mo sa tindahan, puro mga noodles, gulay. Dahil hindi ka man makabakal kay gulay na tira mo na, mag-isa. Para, ano lang, balong. Balong ka na. Yeah. Hindi ba? Yeah. Naman? Turno. Ito naman. Ang butter lobat sa ay. Ay, buwan nga dyan. Buwan dyan. Out na sa po. Out na sa po.
Nagluto pa ako naman. Nagluto pa ako. Ano? Gaano man ako tatawad ka na ako? Huwag ka nang paliwanag. Why? Huwag ka lang paliwan. And, Sana all protected. Sana all protected. Hindi. Oh, comedy. oh, you... Oh, Lord! Huwag ka nang paliwanag.
bata, masahin. Alas 9 na doon. Huwag ka na magpaliwanag. Ulol. Ikaw na lang kasi minamahal ko, tangina mo. Bakit mo pa ako iniwan? Ikaw ah. Pagkana ako. Nice one. Pagkasatok ko na. Hoy, nagsusuri ng susuri ng tao. Susuri ng atay ka. Bago ka na. Susuri ng tao iyo. Iyo. Susuri ng tao iyo. Puta ka lugod. Eh, siya lugod damayon ko. Bata naman ay sa titaway ko na iyo. Iyo. Puta ka. Kasubago ka na ngayon ka. Nagsusuri. Sige. Subago. Sige. Sige. Puta ka ulit. Hindi ka. Hindi ka. Sorry lang tao ko. Sa likod kamay yung ko, wala ka. Parang ka na ngayon. Sorry. Hindi mo pa nagpatawa. Lul, sa dadamayot ka. Iyo. Sa dadamayot ka. Sa dadamayot ka. Ganay ka. Yan naman. Yan ka. Puta ka mo. Makalat ka. Ano ngayon ka, ha? Yun siya, sabihan na ayun ka. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Kaman ako. Eh. Ulol! Bakit ka lumalaban sa akin? Ulol! Akala mo pa pala niya kita. Ulol! Dalawa na kayo. Ulol lang. Ano niyo?
Engineer Sabi. Anak, mali ko na. Hindi ko na kaya. Aray ko. Aray. Aray ko nakakali. Oh, this one. Okay. Jim! Tinadarang kami. Ngayop ka. Silong tok ba kung ikot ka? Ha? Hindi kami dala-dalang pag-ikot mo yung buka. Hindi. Ngayop din eh. Kasi babayit ka. Sana all ba din? Tapos kung taga tayo. Mati na pakitson. Sabi din may damaw, robot kayo ng tumbo. Eh, Ako'y nagsanak doon para mamatay siya. Ito nga yung kinakamusa ko sa'yo na huwag ko may gawin. So, pinapangaral mo, kung man, hindi kami stado. Puta nga ngayit ka, balo mo sa pagdamay ka. Sa masunod talaga ngayit ka. ano mo gagawin? Ay, ito. Isa rin pangayit ka. Mama! Mama! Balo. Mama! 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 Kaya nagpangaral, di ko mo naroon ng pangaral na. Oo, mapangaral ka din ako. Mama ni pasing si Bornok. Gusto ko galing makasaro. Sorry! Im. Hoy, tato. Kanya pagkakasuhan mo ka na. Iyo, ha? Mati mga original gym mo. Kaya kasubabo ka na. Iyo, puta ka lahat. Be quiet. Jim! Yeah. All be aware of your border. Sincho, wala stingera, yeah. Dali. O, Jim. Original, oh. Ayop ka! Ingat ka, balon mo. Balon mo ka, Pito. Fighter! Puta, lima man sila pa ng fruit. Ha? Lima man sila pa ng fruit. Talaga. Invisible flame, backup, like a stick. Yung sarap mo. Wala lamang na magma. Bulok na kawat, pero nauraga ko. Ang galing. I will never talk fast. Ah! Kahit na to. Pwede ko sa muna. Gilgamesh talaga? Original bati. Gilgamesh ang pinakamaurag makuha. Alas, Gil. Gil. Agad. Gil. Gil. Balon mo sa sandiri mo. Gil. Gil. Balon mo nga sa sandiri. Gil. Kahit na yun. Gil. Subabo na kaya nga si G. Ay, gabot ka ngayip ka. Balon mo nga sa sandiri mo para maaraman mo. Dali ako, man ako. Palong baga. Nagati.
Idol na naman kaya akong gamos. Tapos ba ako mag-TSB. Mas ka mga YouTuber na daw sa TSB. Pero ligo mo na dyan. Lalo na sa Kuya Jeff. Ay, no. Mawala ko isang sa mapa. Ay, na. Bubo. Ano, tawawat ka. Biyong ito sa Taylor Fish. Email. Yo, Jeff. ako. Milis ako. Milisa mo. Kinatang ang lela kung makaya ko ng milisa mo. Nag-usap ko sa kay Buda Wayne. Buka. Nag-winsan ko na. Nakalabi pa. Milis ako, nagturuan ka. Sorry na. Bilang ako, Jim. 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 Puta ka na lingon ko pala na hayop. Sage, paano send kira ito sa hollow para makalaw sa sol? Sage! Send ito, Sage! Lahat. Para manla ka na no sol. Buhay mo. Lapundo.
mundo pa manalit na ipan. Ito mana ko gusto na nagdudugtog. Kung buhay ka nga yun. Hingin yun. Kinakawa. Ako sa ilan, hindi naman nakutunan ko. Trip Segi, para man lang, inig. Sa ano ka? Halito dyan. Gasit ka. Wala hindi ka pa pala dyan. Hindi pa ganap, hindi na ako tutuloy. Piling ka YouTube. Hindi ko man to. Gusto ko sa lalaki nito, tapos lumakuha ko ng 6 pieces. Fragments in nasara na sa stante, nasara na sa Parang sa istante. nasa sa'yo na ito. Anak ko mula sa Hanapan ko? last week. Sarap po. Started. Igwang, nasa likod ng kalaro. Iba man ito. Pero parang kangayo.
Bawasan mo graphics mo. Yan na ano, automatic. Pinutan mo. Bawasan mo. Okay lang. Bakit ka? Wala ko sutro. Easy. Ano? So easy. Easy. So easy like easy ang people. Nagsabi ko pa nga yung isang ano, easy manipulator. Buwana? Ay, nag-ripon ka pa sana. Kaya mo ito manipulator kay Juan mo. Tubo ka. Buwana? Baka? Handa ng bigay lahat ng para ay makaamot sa kayaan. Kulungot si kaya nakakatawa. Broken search ka na. Okay. Ano, tayo na. Tingnan daw. Search mo. Ticket. Tickets. Olol! Olol! Ulol! Ulol ka din! Napabalya. Olol! Ikaw kan din. Message, mabatak kita. Alas kaya sinabali ako. Makatingon. La! Yan. Kasi Shake, pansaragon kita, tumakirasano. Jay, para pansaraw buwan mo kasi matadong. okay, kanina. Missing mo. Sige, hindi, magkaluwas. Kasalap kang wall. Nagagilip siya ko. Nagagilip. Yung mapasikat pa ito si Pasing ng God. Pang-bambu na ito. Para nagpasikat pa ito. Ano yaw? Dahil wala ba? Alam. Na parang kay CJ na pero habang mga tao
Sa utak ka. So na, may F na ako, may F skill na ako. Kasi, Combat. Ano combat mo? Tamo. King of Heroes. Ay, ito. Kunyari pa yan ang kamot mo. Doon ko kudas ako. Ano, corrupted arm. Tapos pag ginapot ka, anong combat mo? Corrupted arm. Siyempre, hindi kasi mo nakita bago lang. Tao ba yan? Ayun, ay wala akong key. Okay. Oh, F ko. Bill! Mahindra Arrows. Ay, ito. Okay na. Ano? Ano kawat? Gawat. Rhodes. Runes. Ah, dadyon. Mahindra ka. Good na din ah. Hindi ka aanan sa iyong gusto. Uy! Ako naman. Marami po. Eh, ka. Ako na po na. Kaya sa dadyon, Oh, legit na. Yung ka. di pa na quiz daw. Magkita dyan. Ah! Patalo lang nga. Tapusin mo na, boss. May nagbubus doon sa may ano. Boss Island. Wala nga pala no. O, boski mo. Kapulong ka mo na boski. Kaya night. Oto yan. O, dahil na ganyan kita. Nadali mo sa ganyan mo. Dali na. O, mas kikikon mo sana. Kuruklikon mo. Kuruklikon mo. Magkuruklik ka na. Wala mo na kung boski.
Sabi mo, kaya pa mo mas-identify. Ulol. Ang tinauan. Ah, kaya ko. Dahil na ako na sa may spam na ito. Gisel, Gisel.